Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt.
Earl and Kurt. So ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumpin. Maganda siya pag-ikot. Bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much.
Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga.
Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka, yan. Balukod! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo.
Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido! Magandang tanghali. Kumikinang ina. Happy Araw ng Kagitingan! Ano bang ibig sabihin ng Araw ng Kagitingan? Ito ba'y araw ng mga magigiting na mga misis? Mga magigiting na mga budget officer? Mga manggagawa. Ayan, di ba? Mga driver. Aha. Ayan. O basta lahat ng mga magigiting. Yan. Araw po ito ng kagitingan. Kung gusto nyo pa pong malaman ang more information kung bakit holiday po today, just, Google it. Kasi kami nga, yung ulam namin kanina limot na namin, paano pa po yung araw ng kagitingan? Sorry na po, ang tagal na po namin out of school. Alam mo nung isang araw, speaking out of school, grade 1 yung anak ko, di ba? So meron silang mastery test. So nakita ko na parang dun sa email na ang magiging topic for the exam is the parts of the plant. So, ang eksena ko is, parts of the plant. Madali lang ito. Roots, stem, flower. Kasi grade 1 di ba? Nagulat ako, merong stomata. What is a stomata? At nagulat ako sa photosynthesis. Inaral na ba natin yun ng grade 1? Parang hindi parang hindi pa naman natin masulat yung word na photosynthesis. Kaya nga ang haba kayo nun. Ang haba ng photosynthesis. Isulat mo, hindi mo na maintindihan. Kaya nga. Iintindihin mo pa. Oo. Diba? Iba na. Masyadong advanced sila eh. Actually, meron nga akong napanood na snippet nga lang. Lagi ko lang nakakalimutan na pakinggan o panood din yung buong podcast. So, podcast siya ni Oprah Winfrey. Si Maring Oprah. Si Oprah, di ba? Napakahusay po niya na na kung hindi niyo po siya kilala, napakahusay na host, napakahusay na speaker, yan, sa ibang bansa, si Oprah Winfrey. So si Oprah Winfrey, meron siyang guest na ang expertise niya ay tungkol sa AI. Ito na naman yung AI. Sinabi niya na dadating daw ang panahon na lahat ng tao ay intelligent. Totoo Kasi inisip ko, paano hindi ka magiging intelligent kung yung information, nandyan lang sa harapan mo. Actually, na-advance Di ba photosynthesis grade 1? Kasi ngayon, stomata? Ano yung stomata, girl? Kasi ngayon, kung hindi mo alam yung photosynthesis, pag ni-research mo, like nandyan for example, na lahat. yung AI, tsaka very, napaka-talaga ako na-amaze ako. Halimbawa, may medyo sabog lagi naman tayo May sabog tayong idea. Uy, huwag ka mandadamay, ha? Ayaw nga pala, sabog din pala ako. Tapos, ipa-organize mo sa kanya. Kaya niyang gawin. Ang galing ng So, kaya nga sabi, dadating talaga yung panahon na everyone will be so intelligent. Oo. And out from that organization na ginawa ni AI, di ba, meron ka ng idea, mas lalong nagiging matalino ka kasi lumiwanag lalo sa'yo Correct, di ba? So ito na naman po tayo, siguro ilang araw na nating napag-uusapan yung AI kasi katulad ng isang araw, meron din tayong bisita na professor. Si Sir Earl. Earl, di ba? Sinabi niya din na ingat ka nga pala, magba-biking daw siya papunta ng Eastern Visayas. So, di ba? Ay, hindi biking, ride? Motor yun. Chismis na bago. Ang hirap naman na i-bike na Eastern Visayas, magbabike. Uy, pero may ibang mga nakakagawa yata. Meron. Hindi ko sure. But anyways, sabi niya, wala na. Yung parang AI, parte na kasi talaga siya. Tsaka math teacher siya. Math teacher na. Hindi na siya para kontrahin mo. Wala na dapat kumontra dyan. Kasi nandyan na yan Diba? So, nandyan na yan ang information na yan. Though, ito yung nakikita ko na na ayaw din siya laging gamitin ng mga kabataan Ewan ko lang, ako kasi gamit siya sa akin kasi sabi nga, 'di ba? Hindi tayo papalitan ng AI. Correct. Pero papalitan tayo ng marunong gumamit ng AI. Tama. So hindi tayo papayag doon, 'di ba? So ayaw nating mapalitan. Kaya ginagamit ko din sometimes yung AI if needed. Ito ang na-realize ko, ewan ko baka yung mga anak ko lang to Pag halimbawa, meron akong gustong
ipa-layout or gusto ko may mabilisan, ang unang sinasabi ng anak ko, yung firstborn, si Princess, lagi yung sinasabi, Mom, please do not use AI. Ayaw niya. Ayaw niya talaga. Bakit daw? Hindi ko alam. Are you using AI for that? For example, kasi we're coming up with her book. So finally, magbubook na siya, di ba? Wow. So sabi ko, nagmamadali kami kasi kailangan humabol ng birthday niya, yung launch ng book. So, ang una syempre, dapat may book cover. 'Di ba? So sabi ko sa kanya, patulong tayo kay AI. Pwede namang patulong lang tayo sa kanya, then tingnan natin kung ano yung may-produce niya. Ayaw niya. Sabi niya, I do not want an AI-generated book cover. Oy. Tapos, ganun ba? Sabi ko sa kanya. Bida-bida pa naman yung nanay sana. Ako nang bahala sa layout. Ako na. Kaya para nakalagay sa book, illustrated by. Mami Nicole Ayala. Chares. Hindi, ewan ko, ilang beses niya na akong sinabihan na do not use it. Ewan ko, baka anak ko lang or hindi ko sure. Tingin ko depende sa tao. Yung artistic niya ayaw niyang mahaluan ng AI. Gusto niya 100% it's me. Siya. Ako Ayaw to. niya. Sabi ko pa nga sa kanya, so ang bawat page ba gusto mo lagyan natin ng graphics? Kasi kayang gawin siya ng yung ng AI. Sabi niya, no, I want it to be plain and I want it by chapter. Kunyari, tungkol sa corruption, isang chapter. Tas walang plain lang. Sabi ko, hindi, ito mo. Sabi ko sa kanya. Gumawa ka ng sarili mo libro, ma'am. Kaya nga yung asawa ko, ang sabi sa akin nung isang araw, yung totoo, sino bang may gusto nito? Sabi Alam niyo, makakagawa na kayo ng 2 libro. Yung libro ni Princess at yung process kung paano ginawa yung libro. Parang behind the scene. Yun naman yung sayo. Yun yung akin. Yun yung gagawin kong content, 'di ba? Bago ma-produce yun. So, I guess iba-iba lang talaga siya. Ang weird, nawiweirdohan lang ako. Pero good thing din pa rin yun. Kaya nga, kahit na nagsispend siya ng so much on books, yung actual na pumupunta siya sa fully book, power books, bumibili siya ng libro. At ang libro ay hindi po mura. Sana magmura na po mga libro kasi pwede na po yung palitan ng AI. 'Di ba? Yung anak mo kasi may pagkalumang tao. Oo nga diba? Sa bagay, amoy luma kasi yung tatay niya. So, mana-mana lang din. Charot. Kaya, ine-encourage ko din siya. Kasi ayoko din naman na fully doon na tayo sa AI. Diba? Ano lang, let it be just an assistant. Ayan. Ako, nakikita ko talaga yung AI is yung pag-organize. Like kanina, di ba, nung sa araw naabutan mo kami na nag-usap ng pastor. Kasi nga sa church mission. So, inaayos ko yung itinerary. So, syempre, mga bullet-bullet lang. Tapos, in-encode ko kay AI, inayos niya. So, parang ang liwanag na ng mapa ko ngayon. Minsan may suggestions pa siya kung paano gagawin. So, napapadali nito ang buhay natin, 'di ba? Yun nga lang, babalik ako doon sa interview, yung podcast interview ni Oprah. So, sabi nung expert, dadating ang panahon na lahat ng tao intelligent. Bakit? Kasi nga, andyan na yung information 'di ba? Advanced na talaga. At lahat halos ng trabaho parang sinasabi niya ay although overview lang naman yun napanood ko, na ang matitira talaga na yung medyo hindi ka matatakot na mawala ay yung mga skilled workers. Yung mga actual na, kunyari, yung gumagamit talaga ng kamay. Ayan. 'Di ba? Yung mga nagmamanicure. Yan, taga-kudkud ng kasi sa ngayon wala pa ako nakikitang robot na taga-kudkud ng ng ingrown. Ayan, yung taga-serve ng ng mga kape kasi 'di ba may mga robot kuminsan. Ako may nakita ko na nag-viral na robot na sumasayaw-sayaw pa siya. Inatabig niya yung mga yung mga baso. Hindi na siya mapigilan, sina-shutdown na siya. Sumasayaw pa rin. So in other words, hindi naman din talaga tayo mapapalitan din yan, 'di ba? Dumating lang talaga tayo sa intelligent na tayo. Yes, Grade 1 pa lang pinag-aaralan na ang photosynthesis, yan, 'di ba? Matalino na tayo, agad-agad meron na tayong format, 'di ba? Sa mga bagay-bagay. Pero wag nating kakalimutan na hindi tayo dapat maging dependent diyan at higit sa lahat, 'di ba? Use it to our advantage. Yung idea sa'yo pa rin. Sa'yo pa rin. Kasi huwag kang tamarin. Ako po. Ang ganda nga ng ng pagka-describe ni Sir Art ng ang AI is yung assistant mo na
hindi napapagod. Oo, Yan. correct. Oo. Oy, yun pa yung isa pa ha. Diba? Dun sa mga shout out, dun sa mga kabisya nating tinatamad na sa work. Ayan. Oh, 'di ba? Oo. Ang AI hindi yan tinatamad. Correct, oo. At any time of the day, Oo. hindi yan magreklamo. Pagtatrabahuin mo. Magtatrabaho yan. Nako, kapag ka ikaw tatamad-tamad, attitude ng mga tipong ay wala na sa oras. Oo. Hindi na ako dapat i-text, i-message. Tama naman din yun. Pero kung lagi kang ganon, ako papalitan ka ng AI na hindi nagrereklamo kahit anong oras mo siya gagamitin. 'Di ba? Isang paalala, huwag ding umattitude problem. Kasi sa totoo lang, there are a lot of, kung tutusin, ang dami na pong mga trabaho na hindi na kailangan ng aktual na tao. Oo. Yun talaga, malungkot man siyang isipin, totoo, na syempre iba pa rin kapag ka may person, pero kapag ka, pwede na kasi talagang palitan. Oh, mababait lang talaga kung minsan yung mga boss talaga mga natin. boss, Oo. yung mga kumpanya. Kaya Tsaka- nare-retain yung Correct. ano. Yung Oo. job title, yung job position. Kasi syempre, iniisip niya may pamilya ka rin na pakakainin, 'di ba? Pero ang nakakalurkay dyan is what if, 'di ba? Oo. What if maisip nila ay attitude naman kasi to, Correct. Chona? Oh, Ate Chona. Ate Chona naman, Ate Chona to lagi. Oo. Hindi ko na isipin yung pamilya nito, puro Ate Chona. Oo. Kasi alam mo, sa totoo lang, ito yung katotohanan. At the end of it all, ilang beses ko na tong na-witness. Kahit gaano ka man kagaling, or kahit gaano man, matindi yung naiambag mo, eventually kung pwede kang papalitan Tama. ka. Yun yung masaklap na katotohanan. Pag nasagad na yung boss mo na Pag talagang nasagad na din na parang, sukdulan na. pinagbibigyan ka. Oo. Oo. Pwede kang palitan eh. Oo. Kasi at the end of the day, gusto nilang kumita kasi negosyo siya. Tama. 'Di ba? Oh. Mayos ka. Mayos ka. Araw ng kagitingan gayon. Ayusin mo. Hindi namin alam kung ba't napunta na po dyan yung topic, pero umayos ka para Oo. maging magiting ka. Kaya Yan. pinag-usapan po namin yun, ang AI nandyan yan, pero yung mga magigiting hindi pwedeng palitan Ay yan. naman! Di ba? And speaking of magiting, apakagiting naman nung ginawa ni Titan Jello Ay, oo naman. na singer, songwriter, rapper Oo. ng kasama mo jingle ng Love Radio. Tama. Available na po for viewing. Pwede nyo po makita po ang music video sa aming Love Radio's YouTube channel. Love Radio Manila. I-search nyo lang po. Ayan. O siya, hanggang dito na lang po muna ang tambanang kumikinang. Muli ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang inamon, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayun, so araw ng kagitingan, i-enjoy po ninyo yung pagre-relax sa mga walang pasok. Yan. Natatandaan ko yung uncle ko, as in kapatid na nanay ko, isa siya sa mga engineer ng, ang hirap kasi. Yung cross na malaki, Oho. yung kasi, Saan? sandali. Kasi Magellan's Cross. Hindi, kasi araw ng kagatingan today. Wait lang. Ano? Wait lang. Araw na. Five! 4! 3! 2! Wow! Oh, ito na. Okay. The Day of Valor, officially known as Araw ng Kagitingan, Ayan. is a national observance. Ang layo ng cellphone para mabasa. Commemoration of the Fall of Bataan. Yan, Ayun. oh. So, yun yung sinasabi ko na ginawa sa Bataan. Na cross. Na cross na nakikita doon. Mm. Ayan. So, yung uncle ko, kapatid ng mommy ko, Isa sa mga ay isa sa mga engineers brains. noon. Oo. Oo. Ganyan talaga yung lahi namin. Chares! Yun. So, yun yung yung cross. Ano ba yung cross na yun? May tawag dun sa cross. Kaya mo yan. Oh. Dambana, yun. Ayan. Yun yung paulit-ulit, dambana ng kagitingan. Yun yung, Ayan. hindi ko maisip kanina pag gusto ko i-share sa radyo eh. Ayan, dambana ng kagitingan. Yan. Anyways, yun lang. Sharing lang ng, masabi lang na na may kinalaman sa araw ng kagitingan. Exit na nga po, holiday kasi today, yung mga utak namin mas lalong baliw. Tama. O, bye! Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong
Kami ay nauna. May paghawi ng... Ito yan. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na magpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. Sandali, mahina ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Ayun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lang magtitikman dahil kanina bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katalino. Maaaring mauna? Sige. Ang Ang aming aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ano? Cheers. Halina Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa uulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Ako mabili. Napakasarap. Oh. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa.
salita ay Dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa Dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo. Anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot, Kami ay nagkakasa. ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Mag- Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Ay, balot! Ay, balot! Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw ha. Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Yung maliit lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagbabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport! Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Karsunsilyo o brief. Karsunsilyo. O brief. Ang hirap eh! Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Panda- na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos Hindi, lamang. loko na. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan, kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong
medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie.
Sinota mo yung best friend ko! Ah! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, Jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dres. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, ayun. Dahil yan ay isang Likido. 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 Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay
Masarap din ito sa alak. Ay, masarap Tama? yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang o kasagutan radyo ay- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kalma. pupunta sa Oo-Radio. Ako yung may suggestion. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumuno. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan alam mo, mo. ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Parang ka humor. What can I say? Ang sarap. Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami. Para Kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa? tatlo. Mahulami! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulami! Pasensya na at may nakakuha ng eksaktong. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Wow! Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Makaking nalang-alay natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. 3, 2. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa Oo-Radio. Tayo. Ito dapat. Yes! Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong.
Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam, gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa oras. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng mahal na radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangongopya. Nangungurak. Nangungopya. Ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Yala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Neo. Matagal na po akong tagapakinig pero hindi sumasagi sa isip ko na isang araw susulat din pala ako sa inyo. Gusto ko po kasing ibahagi ang isang simpleng pangyayaring nag-iwan ng mabigat na aral sa akin. Baka po sakaling kapulutan ng aral ng mga tagapakinig ninyo. Ganito po kasi, ilang araw bago ang sweldo, bigla akong nakatanggap ng notification mula sa isang payment app. May pumasok na 1,000 sa account ko. Napaisip ako kung kanino nang galing. Wala naman akong inaasahan. Wala din naman akong hinihintay na padala. Yung pagtataka ko na palitan ng tuwa. Sino ba naman ang hindi? Magandang biyaya yon, lalo na at petsa de peligro. Hindi nagtagal may pumasok na mensahe. Halatang natataranta at nag-aalala ang nagpadala. Nagkamali raw siya ng send kaya pakibalik ko daw yung pera. Kailangan daw yon nung padadalhan niya. Ilang beses kong binasa yung mensahe. Actually, ramdam ko din yung pakiusap. Dama ko yung urgency sa likod ng bawat salita. Pero sa kabila noon, hindi ako nagpatinag. Pinili kong ipagpaliban. Pinili kong wag pansinin muna. Para bang kinumbinsi ko yung sarili ko na okay lang naman siguro at maliit na halaga lang naman. Hanggang sa tuluyan ko nang inangkin ang perang hindi naman talaga para sa akin.
Lumipas sa mga araw at nakalimutan ko na ang pangyayaring yun. O baka mas tamang sabihing pinili kong kalimutan. Pagdating ng sweldo, nagpadala ako ng monthly allowance sa nanay ko sa probinsya. Pagod ako noon at antok na antok. At dahil kada kinsenas ko namang ginagawa, naging muscle memory na. Hindi na po ako nag-check. Napindot ko na ang send nang mapagtanto ko na ibang numero ang napadalhan ko. Ibang pangalan ang lumabas pagkatapos kong magpadala. Bumilis ang tibok ng puso ko. Parang may malamig na tubig na ibinuhos sa akin. Agad akong nag-message, nakiusap, nagpaliwanag, umasang mababasa, mauunawaan at maibabalik ang 5K. Pero wala. Walang sagot. At ilang sandali pa, tuluyan na akong blinak. Doon ko naramdaman ang bigat ng pakiramdam na wala kang magawa. Yung pakiramdam na umaasa ka sa kabutihan ng iba pero hindi mo nakukuha. Bigla ko tuloy naalala yung 1,000 at yung taong nagkamali din tulad ko. Doon ko naunawaan na hindi swerte ang pagtanggap ng bagay na hindi para sa'yo. Minsan, sinusubok ka lang. Sinusukat kung anong klaseng tao ka kapag may pagkakataon kang pumili, lalo na kapag walang nakakakita. Masakit isipin na nawalan ako ng 5,000. Pero mas masakit isipin na minsan, ako din na naging dahilan ng ganong sakit para sa iba. Kaya, binalikan ko yung una. Hinagilap ko ang mensahe. Inunblock ko ang number at walang pag-aalinlangan, ibinalik ko ang 1K na hindi naman talaga sa akin. Pinili kong itama kahit papaano ang pagkakamali ko. Kaya kong kitain yun. Pero yung konsensya, kapag pinabayaan kong masanay sa mali, unti-unting babaguhin ang pagkatao ko. Hindi dahilan ng kakapusan para hindi maging tapat. Lahat tayo ay nagkakamali pero hindi lahat pinipiling itama yun. Sana sa susunod na may dumating na sitwasyon na tulad nito sa atin, piliin natin na maging tama. Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong tagapakinig, Neo. Neo! Ito nga ang kasabihan. What goes around, comes around. Diba? Life is a boomerang. Yan. Ganun talaga. Nangyayari talaga. Oo. And masakit talaga pagbabayaran mo on a high price. Correct. Oo. Literal talaga eh. Diba? At ganun din, on a positive note, ganun din naman pagdating sa kabutihan. Diba? Ang balik sa'yo is also 1,000-fold. Diba? Ganun naman din yun. So, kung pipili ka ng babalik sa'yo ng 1,000-fold, anong pipiliin mo? Yung mali o yung tama? Anong pipiliin mo? Yung itim o yung liwanag? Correct. O, diba? Alin ang pipiliin mo? Choose your battle. Choose your fighter. Oh, tsaka hindi lang ito hindi lang ito kay Neo kasi pati yung nanay niya nadamay na nag-i-expect ng pera. Correct. So ito yung consequence ng mali, ng kasalanan, madadama yung buong pamilya. Tama. Sabi nga hanggang 4th generation eh. Yan. Pero pag i-bless ka naman pag gumagawa ka ng tama, 1,000-folds naman. Oo, diba? nabe-bless din naman yung susunod na mga henerasyon. Correct. Oo. Kaya nga minsan iniisip namin ni Diego, sa dami po ng mga pinagdaanan namin, ano po kaya yung ginawa ng mga ninuno namin? Ano kaya mga pinagagawa ng mga ninuno namin? At may mga ganito kami mga matitinding pagsubok. Alam mo, ang maganda dito is that natuto tayo. Correct. Yun na lang naman talaga yun. Nabuksan yung isipan natin. Correct. Na yung mga generations na in the future na mula sa atin, diba? May iwas na sila sa mga... Hopefully, kung nga naitatama na natin yung mga ibang mga kamalian, diba? Hindi naman natin masasabing talagang kaya nating itama ang lahat kasi hindi naman tayo perfecto kasi hindi tayo Diyos. Pero at least alam natin na kung ano man yung mga ginagawa natin at kinikilos natin ay meron pong epekto sa mga taong nasa paligid po natin. Diba? And good lang kay Neo kasi binalikan niya pa eh. Correct ka. Kumbaga trinay niya pang itama. Ganun talaga in life mga kabisyo. May mga
tinatawag na tuition fee. At yung Ayan, tuition you have to fee, learn in a correct. hard way. Totoo. At Narinig natin ng True. mga saying dati. yung ganyan talaga ang tuition fee. Consider it as ano tawag doon, yung learning. Oo. May presyo talaga ang pagkakatuto natin. Ganyan. Ganun talaga yun pag nasa UE ka. University of Experience. Correct, diba? At yun naman yung pinakamaganda doon. Kapag nakagraduate ka, actually feeling ko wala pa nakakagraduate sa UE eh. Oo. Kasi lifelong naman po Tuloy-tuloy yung pa rin experience, diba? Ang nangyayari lang, tumatalino lang Ayan, tayo masteral. correct, oo. Tumatalino, mag-masteral, pumi-PhD, pero wala talagang tunay na nag-graduate kasi habang buhay tayo, nasa University of Experience po tayo. Tama. Ganun lang talaga. At least lang next time, 'di ba? Alam na natin na mali. Tsaka kung halimbawa tayo po ay nagdasal na Lord, sana po ibigyan niyo po ako ng pera kasi kailangan. Tapos may nakita ka po na wallet, na alam mong yung wallet na yan naiwan nung kaalis lang na ali. Huwag mong isipin na yung wallet ay yung sagot sa dasal. May sungay pang nag-iwan. Correct! Diba? At ayaw natin na kukunin mo yon, diba? Kasi, ibig sabihin, ikaw na yung magtutuloy ng sungay. Ano na lang yung simpleng gawain na lang dati na feeling mo tuso ka, wise ka, na halimbawa, nagkamali ng sukli. Ayan. Yung sobrang sukli. Tuwan-tuwa ka pa eh. Pero yun pala, may kapalit pala siya na may kapalit talaga siya na consequence. Meron eh. Dati tuwan-tuwa ka pa. Ay, naisahan Correct. ko. Meron eh. Meron talagang ganyan. Meron siyang, alam mo, natatandaan ko bigla ko lang naalala, ang pinaka first na memory ko sa karma o kaya sa ganyan na what goes around comes around was nung bata ako na hindi ko makakalimutan kasi umihingi sa akin ako yung panganay, 'di ba? Yung nakababatang kapatid ko ng chippy, kumakain ako ng chippy. Chippy baka naman. Favorite namin yung red. Ayan. So, umingi siya sa akin, di ko talaga binigay. Tapos tinago ko talaga, pinagkatago-tago ko sa cabinet, ganyan. Inakyat ko nang hindi niya maabot kasi mas matangkad ako sa kanya, ganyan. Yung next day na nakita ko yung chippy, ang dami na pong kagat ng daga. Ang ending, Si Mabait yung... correct, si Mabait ang nakinabang. Ang ending yung nakinabang yung daga, hindi ko napakinabangan. Tapos hindi pa natapos doon. Nagtuloy-tuloy pa. Bukod sa hindi ko na nakain yung chippy, natandaan ko that day yung yung ninang ko bumisita sa bahay namin, nagbigay ng 500 sa akin. So yung 500 pesos nilagay ko sa likod ng shorts ko. Tapos hindi ko napansin, hindi ko siya naalala, nilagay ko sa likod ng shorts na hindi sa bulsa ha. Yung inipit ko Yung lang, sa bata garter ka eh. lang. Oo, Sa garter bata lang. ka eh. Parang hindi ko alam kung gagawin ko dito. Wala ka pa namang wallet talaga pag bata ka, 'di ba? So nilagay ko doon, iniisip ko kung saan ko ilalagay or baka bibili kong candy, parang gano'n. Nag-CR ako. Pagubad ko ng shorts, hindi ko naalala na nandun yung 500. Tapos, yung pag-flash ko, hindi na ako tumingin. Parang diretso flash. Ayun. Andun na siya. Nung pagtayo ko, nakita ko, sabi ni Ninoy, bye! Paalam! Mabuti man lang kung nandun siya sa wala na eh. Nandun na siya sa dulo. Paalam. Huling paalam. Si Ninoy naging Rizal. Huling paalam. Tapos yun yung parang first lesson ko sa na kapag ka madamot ka, may mga parang yun yung naalala kong sa utak ko nung bata ako I don't remember how old I was, but I was very, very young. Grade school, elementary. Na yun nga, na pag madamot ka, pag hindi ka marunong mag-share, may mga hindi magagandang bagay na posibleng mangyari sa'yo. So, naiintindihan na namin, kaya ganyan ngayon yung Nicole Yala, sobrang dahil maaga siya nag-enroll sa University of Experience. Isipin mo, ang tinatanggap lang sa University of Experience mga college students. Ako, grade 3. Pumasok na. Ang aga. Advance. Alam mo na. Ganon. Pero Kaya yun yung first lesson ko na, okay. So pag nagdamot ka pala, hindi pala to maganda. Parang yun yung tandang-tanda ko talaga nun. So tumatak yun sa'yo. Tumatak yun sa akin. Kaya si Nicole nabubudol. Correct. Kabibigay.
Ang problema ko naman po ngayon, yun naman po yung patuloy kong inaaral sa University of Experience. masteral na. Kabibigay, di ba? Minsan napupunta sa nasa scam na. Ay, oh well, ganun po talaga, natututo. Yan. In life, we always learn, mga Ayan. kabisyo. Basta ang pinaka-importante sa lahat, we always lay down our rights. Correct. Diba? Kagagaling lang natin sa Holy Week. Yun naman yung pinaka-message ng cross ni Jesus Tama. Christ. Di ba? So, mas unahin yung iba bago yung sarili mo. Totoo. Try natin kasi hindi naman madali talagang Oo, gawin mahirap, yun. mahirap siya. Mahirap kasi naturally selfish tayo Correct, oo. Iisipin talaga natin yung sarili natin. Sarili muna natin. Sarili bago ang iba, di ba? Pero lalo pa sa panahon ng krisis, mga kabisyo, iisipin din talaga Ay, lalo natin yung ngayon. iba. Kaya hindi rin para kunyari may mga nagsungit sa'yo tapos papatulan mo. Wag na. Oo. Kasi hindi mo alam ang dahilan kung ba't siya masungit ngayon. Tama. Ay. Hindi, actually, alam mo yung dahilan kung ba't siya masungit ngayon. Kakapagas niya pa lang. Kaya siya masungit. O siya, salamat na marami sa pagtutok, mga kabisyo. Araw ng kagitingan, mabuhay ang mga magigiting. Tama. O hanggang dito na lang muna po ang tambalang kumikinang muli. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayun. Oh, actually yun yung pinag-usapan namin nung kamakailan lang. Sabi ko, kasi mga kasama namin sa church, sabi ko, ang pinakaano talaga dyan, dapat ilabas mo yung sarili mo pag may isang sitwasyon. Kasi kung nandyan yung sarili mo, mas uunahin mo yung karapatan mo eh. Sarili mo talaga. So sabi ko, ilabas mo muna, tapos tingnan mo kung bakit masungit siya. May context yan eh. May pinanggagalingan may dahilan. yan eh. May So dahilan bago kung ba't mo siya husgahan ganyan. yung tao, alamin mo muna kung bakit siya ganyan. Ang mahirap lang po kasi talaga, we don't come out with labels eh. Yun yung sinasabi ko lagi. Wala namang placard na nagsabi. Walang subtitle. Inabuso ako ngayong araw na ito or naloko ko sa pera ngayong araw na ito, maging mabait ka sa akin. Wala eh. Ayan. Talagang siguro general rule lang na may dahilan ng lahat. Bakit ganyan siya umasta? So, intindihin na lang natin. Lalo na in this time of crisis. Ayan. So, yung ganun ang gawin nating practice. Hindi siya madali Hindi. So, it's a practice. Kung makasabi naman kami, kala mo ginagawa namin. So, kinakailangan mo lang mag-relearn. Yung utak mo na every time na tao, kahit masungit pa yan, tingnan mo may pinagdadaanan. Ano kayang kwento niya? Anong may backstory? Oo, yan. Context, please. Oo, Ganon. context, may importante yung context. Context. Anong dahilan? Para hindi tayo makapaghusga ng tao. True lalu. O siya, salamat na marami mga kabisyo. Ingat po kayo today. Bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapauma
Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo.
Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir, mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Daw, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah!
Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Balukod! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka
mag-iisa. May kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Opa! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpapalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban.
Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito ay hopya baboy. Hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Akin lamang titikman dahil kayo may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, ay pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Cheers! Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Hanggang sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay.
Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo. Ano mang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabayan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. O Brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchi-no-imnida. Hoy! Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na nanuhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing!
Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa. Kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan.
man at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit, gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa!
Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ko ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto ba? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng ring. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan oras na- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya.
Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. pupunta sa OORADIO. Ako yung may suggestion. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Cards. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. kape. Sa mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman na Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami. Para kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Gabigani! Gabigani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling ba? Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ayun, sarap! Wow! Ay, Empanada! Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak na hindi dapat ganito? Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Hindi masarap to. Nakakingalang-ngalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. 3, 2, Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa OORADIO. Meron tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magpo-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Bayang nais. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa, Isa,
Dalawa, tatlo, nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangungopia. Ang score ay mapupunta sa oras. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Oo nga eh. Pero parang hindi patas na nananalo ang isang mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Nangunguraka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento,
totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Magiging yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz, oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Huh? Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Yung PCH na puti, ma'am. Oo, may motor to.
Pero dito payat, kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo lang? Dali. 30 po. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya, ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang, sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo, ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, kaway ka, 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Dito lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Delikado. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Hindi ako nakikita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kaway, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag yun na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako, kaya nabibay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo, kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na
Mahal po. O mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. May paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi, guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kami Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, Okay. this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, ito, girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pa. Sige pa. Ay, boss, malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na. Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga, oh! Bukas na ba to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway. Oh! Oh. Na! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? Okay na yan! May nalagay na, okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Hi! Lahat na ba? Lahat! Hi! Guys, alam mo, lahatin mo na. Ay! Wag daw pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana, push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige, sige, ganyan. Todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Performance level, okay. Alam mo, More, hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May spoon na naiwan sa loob. O tapos, next. Tag ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Patapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, naghugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat sila. Porkin. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! yung ano, doon
Ay, durugin mo like crap. Mama, do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Squish with my hands. Bago mo ilagay Ano dapat. ibig sabihin nun? Wait! Wait! Tanya, dyan ka lang! Manahimik! Ano na, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos ka. na si mama pang... Ito. Oh, okay, yes, yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay! Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Maria, makinig ka muna. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na tayo sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom na Okay, what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag. Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig ko. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Yan! I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Lakas na lang ang galit mo kay DJ Shiny. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na nilagay? ako. Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To bakit your lahat nandito na sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! In the rain. Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yun, ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Again, Jay Oxy songs, by the way. Fairness, masarap, kinamay. In fairness nga, kaso tingnan mo. Tingnan mo muna. Ay! Hindi nahalo, yung iba. Finish fried up. May kasamang silica packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin
ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl?
Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, sir. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon.
May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi, pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Ang lamig. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Hindi sa muka, yan. Ah! Baluktot! Oh.
Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Opa! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya, Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw.
Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay. Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. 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 At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Tandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Pundol ay... Kuya Bob. Ayun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito ay Hopya, baboy. Opia. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay calculator. Ngunit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa.
Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Okay. Ang susunod na salita ay Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw ha. Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung nagpapaalal. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Obrief. Ang hirap eh! Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang na. sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Love Trip!
Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Kaway-kaway sa may mga holiday. Isang malaking sana all mula sa lahat ng mga DJ. Anyway, magandang hapon po. It's a happy Thursday, kabisyo. Today is April 9. Ako pa rin ang iyong makakasama, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Mara Tony, para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. Trip, pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. Ayan ha, kabisyo. Ngayon ay araw ng kagitingan or the day of valor. Kung saan masaya sana kung nasa valor lang tayo. Diba? Valor means bahay po. Yung tipong pahinga ka lang, wala ka masyadong ginagawa. But this day is para sa lahat ng mga matitikas at masisipag. Masisipag magtrabaho, kaya pakitap yung sarili mo sa likod. Sabihin mo, ay, iba talaga kapag Pinoy. Alam mo yung mga tipong nakakaramdam na tayo ng kaliwat ka ng krisis pagdating sa gasolina, pero nandyan ka, hindi na problema. Taray, saan ba ang pwedeng pagkakuhanan ng mga kaperahan? Alam mo sa panahon ngayon, madali lang naman kumuha ng pera. Basta may kapal ng mukha. Anyway, sabahan niyo na po ang DJ na makapal din ang mukha. Ako po inyong makakasama, makakadaldalan magmula 3 to 6 p.m. yan sa programang Love Trip. Usapang kasarapan at kahabaan ng buhay. All about health and fitness. Ako pong inyong abang lingkod ngayong hapon. And speaking of fitness, alam mo, nakakatuwa dahil kung nakikita nyo ang itsura ko ngayon sa ating live, bilang lakas talaga makamukhang atleta. Kung i-describe ko, naka-t-shirt po kung Adidas na may Philippine flag, na may logo, na may headband, na naubod ng kapal. Very athletic! Alam mo, dito mo talaga masusukat no? Kapag sabi nga nila, ang mga atleta, sila daw yung may mga malalakas ang mental capability. Wow! Yan yung mga tipong kahit anong problema ang ibato mo sa kanila, ay basic na basic lang yan. Ano? Pero kung hindi ka man lang atleta, okay lang yan. Ang mahalaga nasa stage ka ng buhay mo na tuloy-tuloy ang paglaban. Tuloy-tuloy mong ini-endure ang bawat pain na nararanasan mo ngayon. Diba? Part yan ng buhay. Tandaan mo, hanggat may problema ka, buhay ka pa. Kung wala ka ng problema, kabahan ka na. Ay naku, nakakatuwa no, dahil ngayong araw, it's a holiday. Sabi ko nga, what if holiday? Pahinga tayo, tas pumunta tayo rock climbing, ha? Wala lang, natry ko lang. Nakakatuwa dahil natry nating mag-rock climbing dyan sa may Mandaluyong. Nakakatuwa dahil alam mo yung feeling ng new sport, yung parang, ay, sarap pala kapag ka na-explore mo yung mga bagay na hindi mo pa nagagawa before, no? Parang it's giving you more chance to live. Kaya ikaw, kung nababagot ka, kung feeling mo paulit-ulit na ang pagloloko niya sa'yo, oy. Well, baka this is the perfect time din, no? Trying something new. Trying something new, lalo na ngayong holiday. Pwedeng-pwede yan para naman masukat ang iyong kagitingan. Wow! Diba, habang ilang oras pa, mayroon pa naman tayong kalahating araw. Para mag-isip-isip ko naman pwedeng gawin ngayong hapon habang nakikinig syempre. Nakikinig ng inyong daldalyarang atleta. Magmula 3 to 6 p.m. po yan ngayong hapon. But for now, syempre mag-relax ka muna dyan habang nag-i-scroll na pagbumuka ni Mara Tony.
It's, you can follow me on my social media accounts. It's Mara space TONWE. Ako po'y magbabalik maya-maya lamang. But for now, syempre, tuloy-tuloy ang Feel Good Music. Ngayong Feel Good Thursday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Wala ba bang memorize yan? Basic. Nais kong magpakalasing. Metro's #1 Love Radio. Basic! Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet! Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa Madaling Madaling Bato, Bato, ang tatagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang baba. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May padhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagpapalat na na ang ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lang ang titikman dahil pero ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Ay, ano po? Intimate companion. Yun, no?
Yun. Dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulikal ka. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Ah! Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Kakaiba Sa kayo. ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumatawa? Huling paalam. At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw ha. Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo.
Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako? Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchino입니다. Hoy! Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Cellphone yan ha. Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At
mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo at para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero ano, everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Huh? Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, no, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio.
Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na sa... Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Jarot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, okay. Dahil yan ay isang Likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan Radyo ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. pupunta sa OORAD. Ako yung may suggestion. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Yun! Kabayan. Ano pula? May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. kape. Sa mainit na kape. Pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Parang ka ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, ako yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa, tatlo. mahulog!
Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksaktong. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Ay, Wow! Empanada! ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya, hindi dapat Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. 3, 2. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Ito dapat. Yes! Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan magko-cross-cross. yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala ka Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangongopya. Nangungurak. Nangungopya. Naguraka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor?
kami, nanalo kami. Siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Tandy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali.
Hello po. Di ba sabi mo lang, mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo, handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya ko buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Paway ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Huwag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan at basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, hindi ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? PCX na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma.
Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka, 30. Hello. Andito ako sa may ano. Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aampas ka ba? Saan ka ba? May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo na, mahal ko siya. Dali lang. Dali. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, mama. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Hindi ako itagita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba akong ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing ko. Bonjing eh. Ano ka kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon ka naman ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako, kaya nabubuhay ako eh. Mahal po yung anak niyo, pakakasalan ko po. Pakakasalan po yung anak niyo, kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. May paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay, 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Wala ka ba? Hello everyone. Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, are you G? Wala kami Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Ano sa container na eh? Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. Friend, container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Ah, mixing bowl.
bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait. Ito, girl, ito. Yan. Lagay mo to yung rice. Diyan. Ito yung rice. Yan, tama. Lagay mo pang... Sige pa. Bumuhos malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na. Ayan na. O yan. Okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, lagyan ng suka. Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na... Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na ka to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then... Ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay, okay, and then you... Lahat na ba? Lahat? Hi! Guess la, alam mo, lahatin mo na. Wait, wag daw pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana, push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. sige. Todo mo na yun. Sige, okay na yan. Todo Alam mo, natin. okay na yan. Performance Okay na level, yan. okay. Alam mo, And More, then- hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang ha. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! Bigyan dito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa? Hindi pa tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, mimix Tapos mo muna get ba? one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat nila. Pour it in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! O yung ano, do not Ay, eat. durugin mo like crap. Si Mama yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Friends, Bago mo ilagay ano dapat. ba sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na si Mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Like that. Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Maria, makinig ka muna. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa mo. Ano na gagawin? Gutom na okay, what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige, yan. Sige. One more. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head.
Ay, wag! Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. Ah, more! One more. Ah, more! Yes! Yeah, okay na yan, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Oh, no! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Di ba? Dudurugin na naman. Ah, okay, Dudurugin na naman. pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Shine. DJ Shine, yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, Show bakit your lahat nandito sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left, on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Hindi, okay. Pasok mo. Pasok mo. Pasok mo. Oh, isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yun, ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Ha! Again, Jay, what's the songs, by the way? Fairness, sarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan niyo muna. Hindi nahalo. Yung iba. Finish fried up. May kasamang silikat packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim. Kaolats! Alas-tres na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Sige nga, sukatan tayo ng tapang ngayon. Tignan mo kung mukhang matapang ang pagmumukha ng katabi mo. Sabi raw kapag mukhang matapang ang pagmumukha niyan, marami raw pinaglalaban niyan. Saktong-sakto sa araw ng kagitingan, ano? Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan at ang kadalerang atleta DJ Mara Tony. At kung isa ka rin sa mga kabisyo na hanggang ngayon may gustong ipaglaban at gustong i-prove ang sarili sa minamahal niya. Diyan na naman tayo Diyan na naman tayo sa mga minamahal na ganyan Sabi ko nga sa'yo, if you like to try something new, para sa sarili mo muna, be. Oo, na muna dun sa, hindi tatry ko to para pag nakita niya ako, mai-flex ako, para magustuhan niya ako. Wag ganon. Alam mo, if you truly of that person, or if that person truly loves you, whatever you are, wherever you are, whoever you are, which
whichever you are, mamahalin ka niya ng buong buo. Pero to don't get me wrong. May mga moment na trip mo rin bang maghanap ng panibagong sport? Panibagong sport or panibagong pagkakaabalahan sa buhay, no? So going back sa mga ginawa ko kanina, na talaga nga naman sabi ko matutulog lang ako the whole day. Pero alam mo personally, mas lalo po ako napapagod pagka natutulog ako ng buong araw. Feeling ko I am so very unproductive. Sabi ko nga, binigay ko na yung Holy Week para makapagpahinga sa bahay. Doon lang mismo, magbasa-basa, maglinis-linis, ganyan. Pero this time around, since we only have 1 day of holiday, sabi ko, buti na lang may nag-invite sa akin na raw kami, rock climbing. Yan. Yung rock climbing na yon, syempre, basically, kailangan mo doon ng matinding pagkapit. Pagkapit yung grip ng iyong kamay na talaga nga naman bawal doon ng pawisin. Sabi ko, no, this is something new na I've never tried before. Malamang. I've never tried before. Tapos nung una, medyo nagda-doubt ako sa sarili ko na, teka, kaya ko ba ito matapos? Kasi basically, pag nag-rock climbing ka, hindi po ito mismo sa labas Ano lang tayo, beginner friendly. Dun sa indoor rock climbing, kung saan it's a covered area wherein may mga batong iba't ibang shape, iba-ibang color, iba't sizes. Kailangan ng goal mo matapos yung pag-rock climbing at makaabot ka sa tuktok nang iisa lang yung kulay na tatamaan o tatapakan mo. Ang pinakamahirap doon na part, syempre, magkakalayo yung mga gusto mong kulay sana. For example, ako, ang ini-aim kong color kanina, kulay pink. Madali sana kung rainbow Rainbowing. May tinatawag din rainbowing sa rock climbing. Pwede mong tapakan yung iba't ibang kulay. Pero kung may specific color kang gusto, mahirap kapag beginner ka, Sabi ko, parang this is something na na-challenge ako, na bukod sa tumakbo na tayo ng 42K marathon, ito yung mga tipong, teka lang, hindi pa pala tayo malakas. Pero masaya kasi I get to do something new. Yung tipong, it keeps my fire burning, oo. Diba, minsan sa buhay, may mga oras na paulit-ulit na lang yung ginagawa mo. Feeling mo, routinary na lang. Papasok ka sa opisina, simple, uupo ka, magta-type ka buong araw. Tapos realize mo, uuwi ka. Pag uwi mo, kakain ng konti, magluluto. Tapos matutulog. After nun, balik ulit sa normal. Paulit-ulit! At minsan, syempre, dyan nagsisimula ang burnout. Kapag ganitong panahon, pag nararamdaman mong medyo na-burnout ka na, iwasan mo na. Ano maiwasan? Try doing something new. Diba? Mag-trip ka naman ng kakaibang trip, yung hindi mo pa natatry before. Kung ikaw ay mahilig sa rock climbing, pwede naman, di ba? Para next time, pag may nakita ka na magandang panty ng kapitbahay mo, mabilis mong makukuha. Mabilis mong maaabot doon sa sinampayan. Anyway, pero maganda yun, no? Mamaya pag-usapan pa natin yung mga ibang sport. Kagaya ng rock climbing. At ito isa sa mga nauuso ngayon, ang pickleball. Uy, ano daw tong pickleball? Ang pickleball raw may halong tennis at ping pong. Very, very cute ang outfit. Yan talaga. Yun talaga yung goal, yung outfit. Pero anyway, shoutout muna natin ang mga taga Paete, Laguna. Sila Lola Yoli, Tatay Abok, at si Tita Nika. Uy, masarap magluto ng mga kalamay yan. Mag-order kayo dyan. Anyway, ako ay magbabalik maya-maya lang. But for now, syempre, tuloy-tuloy ang Feel Good Music ngayong Feel Good Thursday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailan pa ba i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo?
Sino dyan? Akala ko lima. Anong nickname ni ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? Course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong
Putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh, no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko pabarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Opa! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya, Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, susubok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami at lang ulo sa ang gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong
Kami ang nauna. May paghawi ng... Ito yan. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagupan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Tandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Kundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Ito, akin lamang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Bakit nakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sakit. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba niyang... Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bintay. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! Makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa.
Ang susunod na salita ay lagitab. Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitan. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kasagot... Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung papalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang parehata. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchi-no-imnida. Hello, kabisyo. Hello, mga mahal. Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please.
Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit sa sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie.
Sinota mo yung best friend ko! Ah! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo, best friend, habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ko ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Tandaan mo yun. Sa
Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio, Metro's Love Radio. Basic! Nyo ba yan? Nakikita nyo ba yung suit ko? Paborito ko yan eh. Ito at saka yung suot ko ring t-shirt na Adidas. So, baka naman din Adidas pag nakikita nyo tong video na to. Oh. Oh, 'di ba? Sabi ko sa inyo eh. Oh. Para mukhang pagkatapos ito, tatakbo tayo ulit. Syempre, ganun naman. Basic na basic sa buhay ni Maratoni. Uy, may mga gusto magpa-shoutout. Team Fruit Salad X Walkout Gang. Hello! Saan kayo huling tumakbo? Ayan, si Alexander Ando Hidalgo na lagi nagsiswimming sa butuan. Hindi ko na alam kung kumpleto pa yung daliri mo kasi maliban sa kukulubot sila, syempre, dadating yung panahon na lalambot ang iyong mga buto. Charot! Grabe, consistent. Ikaw na ata isa sa mga pinaka-consistent na follower dito sa Love Radio Manila na ang sinasabi ay mag-i-swimming siya. Kasi ko yung buko para maganda. Sayang naman. Yan. Ayan. So, kumusta kayo dyan? Kumusta ang inyong mga gawaing bahay na tila na para bang hindi mo nalinis ng Holy Week? Pero pwede rin to kahit very very quick na linis lang. Wala namang issue dyan. Ang mahalaga ay nakapagbawas-bawas na mga kalat. Alam mo, kapag mas malinis yung bahay, mas maganda at mas aliwalas sa pakiramdam, ano? Lalo na sa mga nag-work from home! Oy, congratulations naman sa inyo. Work from home na kayo. Isa ulit? Sana all. Sa mga nag-work from home, this is your chance para bawas-bawas sa mga gamit na hindi na kailangan. Yung mga underwear na medyo nagbe-bacon na. Alam niyo yung nagbe-bacon na underwear? Yung pagka in-stretch mo ng konti, nagaganito na siya. Ibig sabihin, luma na yan, itapon mo na yan. Anyway, kanina, nung live tayo on our radyo, nabanggit ko na nagtry ako kanina mag-rock climbing. Na bukod sa na-test ang aking higpit ng hawak sa mga bato, na-test din talaga yung pasensya ko. Oo. Isa sa mga kailangan natin ngayon yan, mga kailangan pahabain ng pasensya dahil nga hindi pa rin bumababa ng sobra ang gasolina. May narinig ako, 3 pesos daw ang binaba. Pero tataas ulit, 20 pesos. O, ano na yun? Ano namang kalokohan yun? Hirap, no? Ano na lang tayo? Walking is the key. Kasi kahit mismo ang tricycle, mahal na. Diba? Anyway, kung malapit ka rin sa area ng Pasig at isa ka sa mga gustong mag-walking with intention, saktong-sakto po, meron kaming palibreng concert at Zumba Hatid Saya 2026 na nagaganapin po sa Pasig Damayan Covered Court at April 18, 4 p.m. po yan. So, pwede nyo kaming makita dyan lahat ng mga DJ ng Love Radio Manila at bukod sa mga DJ ng Love Radio Manila, meron din po tayong special guests
Shamrock, Six Cycle Mind, and meron pang isa, wait on, hold on, and sit tight over there. Marami tayong mga special guests na syempre para lang sa inyo yan mga kabisyo. So if you are free on April 18, that's going to be in Pasig Damayan Covered Court. Ayan! Maharlika Hood, Shamrock at Sick Cycle Mind. Bukod po sa libreng concert, meron din po kaming pa-games, pa-freebies, pa-prizes. Lahat na po yan, sama-sama, basic na basic sa Love Radio Manila. So, pwede po kayong pumunta dyan, ha? I'll be present this time. Sa Pasig po yan. Pasig Damayan Covered Court. So, meron kang time ngayon na isulat sa notepad, Pasig Damayan Covered Court, Hatid Saya, Love Radio Manila, April 18, 4 p.m. Ayan ha. Okay, so yun lang. Para naman updated ka, you could also follow us on our social media accounts on Facebook, Instagram, TikTok, Threads. It's Love Radio Manila. And my personal account, Maratoni po, M-A-R-A space T-O-N-E-E. Ayan. And, ayun na, nabanggit ko na kung kailan siya. So, ano ka na dyan? Proceed. Without hesitation. Ikaw, anong trip mo? Shout out sa mga taga-Paete! Grabe naman! Hello kay Tatay Abok, kay Lola Yoli, at kay Tita Nika na nakikinig ngayon. Uy, masarap magluto ng kakanin to, kaya dapat, pinapatronize nyo yan. Kung malapit kayo sa Paete, Laguna, or kung gusto nyo matikman ng kakanin nila, ay, lapit lang kayo sa akin. Pwede nyo ako sampalin pang hindi masarap. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalerang atleta, DJ Maratoni. Bukod sa masarap na kakanin, alam mo, isa sa mga masarap din gawin, lalo na ngayong holiday, or isa ka sa mga medyo nagbabagong buhay na. Pwede mag-try ng kakaibang sport. Ay, sabi nga raw nila, ang nauuso ngayon, bukod sa rock climbing, ang pickleball. Ang pickleball po na yan, no? Simpleng-simple lang, parang ping-pong na mala tennis. Ang pinakamahalaga, aesthetic ang kasuotan. Shoutout kay Nicole Hiala na bumisita kanina. Sabi ko, grabe yung skirt niya. Mala pickleball. Anyway, ngayong araw na to, since it's araw ng kagitingan, alam mo, isa sa mga magandang way para masukat ang iyong pagiging magiting is trying something new, whether it's a sport or something na nakahiligan mo noon at gusto mo sanang itry ngayon. Alam mo, bukod sa rock climbing, natatandaan ko nung Holy Week, hindi ako lumabas ng bahay. Sabi ko, this is the time para mag-painting tayo ulit. Ang sarap lang sa feeling na noong bata ako, lagi ako nagpe-painting. Isa siya sa mga talagang stress reliever. Kumbaga, pag may mga bagay kang noon nagagawa mo at ngayon medyo wala ka ng oras, baka it's time, kahit papaano, ibalik mo kahit paunti-unti. Yung hobby ng pagsusulat, pagdrawing, pagluluto ng kakanin, anything that would bring the fire out within you, ha? Diba? Para kahit papaano, hindi ka na-burnout, B. Ayaw nating dumami yung problema sa Pilipinas. Diba? Lalo na ngayon, mainit na nga panahon, mainit pa ulo mo. Paano na yan? Hirap yan, ha? Anyway, para hindi rin uminit ang ulo ng ating babatiin ngayon, na talaga nga naman araw-araw daw nakikinig. Buti naman. Charot! Araw-araw daw nakikinig ang ating
Send niyo pangalan. Parang mahaba eh. Ayan yan. Ayan, yan, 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 yan. Saan na yun? Ito. Yan. Pasensya na. Nahihilo. Si Chris Targa ng Shiden Clothing of Lower Bikutan. Na malakas daw ang radyo ng ukay-ukay. Ay, nako, sana naman yung ukay-ukay mo ay maraming benta ngayong araw. At kung makikinig ka pa rin kinabukasan, ay definitely malakas din ng benta mo bukas. Pag lumipat ka, secret. Anyway, nakalive po tayo ngayon on our TikTok and Facebook Live. Sa mga gusto magpa-shoutout, ayan o, si Jaja Kulin, si Chi, si Raimundo Tolato, kay Gladys Zordilia, kay Trim Fruit Salad X Walkout Gang. Uy, by the way, kung nakikinig ka na rin ngayon, sulit-sulitin mo na. Sulit-sulitin mo na yung paghahanap ng panibagong mong sport. At kung isa sa mga sport na gusto mong itry is bukod sa pickleball, rock climbing, gusto mong matry ang running, tumakbo ka na papunta sa Pasig City, yes, sa Pasig Damayan Covered Court. Dahil nandyan po ang buong Love Radio Manila DJs. Kasama rin syempre ang ating mga bandang Shamrock at Six Cycle Mind, Bongacious Spaghetti. Gaganapin po ito on April 18, our Hatid Saya Concert. Kung libre ka, ay why not? Bisitahin mo naman kami, Diba? Sayang naman ang ganda naming lahat kung hindi ka pupunta. Sayang ang nose contour ni Maratoni kung di mo makikita. Charot. Kaya mo, pag pumunta ka, mag-i-sports bra lang ako. Anyway, muli maraming salamat ha. Again, this is your time. Your time to try something new para maiwasan ang pag-burn out. At kaya ako po yung magpapaalam na muli susunod na po ang ating spicy opera. Iba ko din si DJ Kem Chino. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa may memorize yarn. Basic. O, hawak mo ang beat time. Let's go! Hello? Yes, we are still live and alert awake. Kay Aisha Naku, hi from UAE. Hello. Kay Sasa, Adona family. Hello. Hello sa pamilya mo. Kay Gab, hi. Kumusta kayo ngayong araw? Excuse me. Sabi ni Angie, pa-shoutout from Puerto Galera. Angie, Miss O, Susie, Jo, Ta, Helen at Tina. Maraming hangin yarn. Shout out. Anyway, sa mga gusto pa po akong makita ng personal, yun nga po April 18 ha, sa Damayan Covered Court ng Pasig. At pwede nyo rin po ako ma-follow sa aking social media accounts. Maratoni, M-A-R-A space T-O-N-E-E. Hi kay Eileen. Ang haba ng letter E niya. Mukhang marami siyang gustong ipa-shout out. Hi Maratoni! Taas. Anyway, ako po yung magpapaalam na muli maraming salamat for listening, watching at pakikipagdaldalan sa inyong daldalerang atleta, DJ Maratoni. Ako yung magpapaalam na happy holidays everyone! See you tomorrow! Metro's #1 Love Radio Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humimikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan?
Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige. Isang
skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko pabarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baliktad! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya lang, masaya. okay na. Hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha?
Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Upa. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya, Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, susubok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa Madaling Madaling Bato, Bato, ang tatagukan ay babatukan. babatukan.
At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. At ulo sa bagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? kopya Madaling Kopya. radyo. na kundol. Ang pundol ay... Iyan namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito may Kopya, baboy. kopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. kopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama, kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, Ay, salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bigay. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa uulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Emma, tayo ay tagay.
Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Hindi ako mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo. o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, Kutsilyo, Sandali. something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos Hindi, may lamang. lungkot. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchino입니다. Hello, kabisyo. Hello, mga mahal. Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na nanuhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of
your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Katawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw
mag-iisa. May kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamete kudasai. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Yamete kudasai. Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. And yes mga mahal, imagine ninyo, holiday ngayon ay talaga nga namang hindi ako nag-holiday leave para i-anunsyo ang papremyong ito.
Kaya ikaw dyan manong, manang, o di kaya ate, kuya na driver, ay nako, para sa inyo talaga tong papremyo namin kasi alam namin talaga na mahirap ang buhay ngayon and of course, mahal na mahal namin kayo. And syempre, ang inyong lingkod, napapakinggan nyo na kahit holiday ay nandito. Wow! Walang iba ako to, ang spicy. Opa mo na si DJ Kim Chino para i-anunsyo ang ating lucky winner sa Love Knows No Boundary na kung saan nagparehistro o di kaya nahuling nakatutok. Instant 1,500 pesos ka na. Kaya naman, ang ating lucky winner ay isang Grab driver na may plate number na... Teka lang, hinahanap ko pa. Ayan na, nakita ko na NJR 1513. Congratulations, ikaw ang nanalo, Marvin Yang! Hey! Congratulations sa iyo, Marvin Yang. Imaginein mo, ang mahal ng diesel, ang mahal ng gas, pero 1,500 pesos. Iyong-iyo, napakadali lang i-claim. Makinig ka maigi sa mga nanalo na rin. At sa iyo, Marvin Yang, napakasimple lang pong kunin ng inyong papremyo. Pumunta ka lang dito sa MBC Building, katabihan ng Aliw Theater. Sabihin mo sa guard, ikaw ay nanalo. Inanunsyo ni Kim Chino ang iyong pangalan at dali-dali papapuntahin ka niyan dito sa akin para i-claim ang iyong 1,500 pesos. Diba? Napakadali. DJ ako pero daig ko pa si Kuya Will sa pamimigay. Hindi. Pamimigayin po namin yan kasi pasasalamat at pagmamahal yan ng 90.7 Love Radio Manila sa ating mga tsuper sa inyo. Oo. And of course, kasama mo ang ACS Charm Fabcon Purple Eternity. Diba? Sige na nga. Umpisa na natin ang usapang love since araw naman ng kagitingan. Kim Chino! Opa! Isang malakas na shout out para sa mga empleyadong nag-leave kinabukasan para double ang kanilang walang pasok this weekday. Ang kakapal nyo! Samantalang ako nandito, kahit holiday ay talaga nga namang nag-iingay. Ikaw nandiyan ka sa La Union? Maglo-long weekend? Samantalang ako, sinuong ko ang LRT para makapasok dito. Kasi coding pala ako. So imaginein mo, mahal no, kung hindi ko naisip na ako'y coding, nakapasok si Kim Chino pero may ticket. Mahal. Happy araw ng kagitingan. And of course, napapakinggan mo ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo, Kim Chino Imnida. DJ Kim Chino, makakasama mo 69 tayo, 6 to 9 p.m. Ako ang iyong malalasap makakakwentuhan at kasama mo kung ikaw ay bumabiyahe papunta dyan sa bakasyon mo, ang kapal na mukha mo. Hindi, gusto ko lang sabihin sa mga nagbakasyon dyan, nag-file ng leave bukas, ay talaga nga naman, deserve nyo rin naman. Deserve nyo magpahinga at deserve nyong mabembang. O di kaya makabembang. Wow, talaga nga naman sana all may dilig. Anyway, mahal, kaya walang pasok ngayon kasi nga araw ng kagitingan. At actually, hindi ko nga rin alam kung ano yung kahulugan ng kagitingan dati. Pero sa mga katulad kong mangmang way back then or hanggang ngayon hindi alam yung kagitingan, ang alam lang nila walang pasok. Ang kagitingan daw ay tumutukoy sa kabayanihan, katapangan, at syempre kahandaang magsakripisyo para sa tama o sa nakakarami. O alam mo na. Bakit isang araw lang po ang araw ng kagitingan? Pwede naman tong isang linggo. Di ba? Bakit hindi linggo ng kagitingan para isang linggo kami walang pasok? Di ba? Anyway, tonight sa ating Chinitox, syempre usapang love pa rin tayo. Ito naman pag sinabing magiting, pwede rin yan sa mga jowa. Sa mga jojowain mo, sa mga asawa mo. Tingnan natin
natin kung magiting yung jowa mo. Tingnan natin kung pasok siya sa standards, di ba? Kasi tonight sa ating Chinitok, usapang pag-ibig mula sa Spicy. O pa muna si DJ Kim Chino. Ibibigay ko ang 3 katangian ng magiting na jowa. Wow, yung hindi lang sweet, di ba? Kundi tunay na matatag at maaasahan, mapalabas man o loob ng bahay. Ito na mahala. Una, magiting yan kapag matapang sa commitment. O, 'di ba, kapag sinabing label, commitment, ang mga tao nagkakandara pa para tumakbo. 'Di ba? Dapat doon ka sa sa magiting na jowa, yung hindi takot magstay kahit may problema, 'di ba? Yung hindi takot makasal sa'yo kasi isa lang sapat na, 'di ba? Ano pa ba, yung hindi umaalis kapag may pagsubok at handa niyang ayusin ang relasyon, hindi iiwan ka agad kung paano ka iniwan ng ex mo. O, diba? Doon ka na sa matapang. Doon ka sa matapang sa commitment at talaga nga naman kapag sinabing ikaw lang talaga. Kapag sinabing mahal ka, mahal talaga, diba? Para saan pa at naging jowa mo yan kung at the end of the day titikman ka lang pala. Doon kayo sa jowang matapang sa commitment to the point na nakikita kayo hanggang sa pagtanda, hindi hanggang makabuo lang ng bata. Huy! Ay, nako. Anyway, mahal. Balik muna tayo sa rakrakan music. Pero huwag ka mag-alala. Holiday, pinasok ko hanggang 9 p.m. mo ko makakasama. O, diba? Napakayabang ko, no? Anyway, balik na tayo sa rakrakan music. At syempre, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Hindi, charot lang. Joke lang. Sabi ko sa'yo eh, pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ha? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman ni Andres.
Ako rin mabait oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, ayun. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng red. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang ng kasagutan Radyo ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kalu. pupunta sa Oo Radyo. Ako yung may suggestion. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, ano. Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sunod. Tokwa! Kabayan. Mga pula. May itlog ka bang? Tagay. Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ay, kayo kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami. Para Kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulami! Ano sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulami! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ayun, sarap! Ay, Wow! Empanada. ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya ni Gila? Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Tama ka. Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. 3, 2. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng Pag-iisip. mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa Oo Radyo.
tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Kaya nice. Susunod na. Sandali Huling- lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Namamopia. Ang score ay mapupunta sa Oora. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag. nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo ang isang mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Nangunguraka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga ngayon. Maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong
inyong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Lobo. Sabi mo lang mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz, oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo. Si Arnel, kaya... Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ko, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera.
Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Yung PCX na puti, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabihin mo. Opo. Sabihin niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabihin mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo lang? Dali. 30 po. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Dito lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Dali. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Hindi ako nakikita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kaway, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman.
Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako, kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing ko. Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakain po ako, kaya nabibay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, baka kasalan ko po. Kakasalan ko po yung anak niyo, kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. May paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, are you G? Wala kami Let's choice! G, go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niya ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Ano sa container na eh? Ilalagay sa... Nilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama. Lagay mo pang... sige pa. Ibubuhos mo lahat. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na. Ayun na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Na! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? May Okay na yan! nalagay na. Okay. And then... Ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Dilaan ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Lahat na ba? Lahat? Guess la, alam mo, lahatin mo na. Wait, wag daw pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! Marana, push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Ganyan. Todo mo na yun. Sige, Todo na okay na natin yan. to. Alam mo, okay na Kailangan yan. performance level, okay. Alam mo, And More, then- hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe.
4. Nasasarapan na, wala pa? Patapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita kung saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat nila, porkin. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! o yung ano, do not Ay, eat. durugin mo like crap. Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay Ano ba sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na sumama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay, pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw eh, sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand. Ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom ka na ba? Gutom naman Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? my spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig ko. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Yun! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Tanya dyan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo, hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To bakit your lahat nandito na sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki ng kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yung ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold.
Again, siya si songs, by the way. Fairness, sarap, naman. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan mo muna. Ay! Pinahalo, yung iba. Finish product. May kasamang silikat packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 Legal. lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa?
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit sa sulok. Kahit
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Pala. Mayong gabi. Happy Independence Day. Happy Valor's Day. Araw ng Kagitingan pala. Hi, mahal. Kakapasok ko lang. Parang tuwan-tuwa kayo, ah. Uy, na dyan si Tino. Hi, Tin. Huwag ka mag-alala. Papasok din ata sila Jello. Papasok din sila Rocky at Titan Jello. Maraming salamat sa nag-share ng live. Si Necho. Thank you sa mga nagre-repost ng live natin. Sa mga ano dyan. Sa mga walang pasok. Sana all. Sana... Uwi na tayo. Uwing-uwi na rin si Boydy. Ako nga, gusto ko na rin uwi. Sana all pumapasok. Eh, di kayo pumasok dito. Hindi kasi naisip ko kung hindi ako papasok ngayon, hindi ko ma-announce yung winner namin sa Love No Snow Boundary. Nakaka-hirap ng buhay ngayon. Anyway, makinig muna kayo sa akin. Chino! Upa! And yes mga mahal, nagbabalik na po ang holiday pero pumasok na DJ. Nagbabalik na po si DJ Kim Chino para sa kanyang programang Chinitalks. Usapang pag-ibig mula sa Spicy. Opo mo na si DJ Kim Chino. Oo. Nandito pa rin ako at hindi kayo iniiwan. So imagine ninyo, kayo nagpapahinga, ako nagtatrabaho. Well, hindi ako nagre-reklamo Talagang ginusto ko to kasi nga mas makakatipid ako sa aircon. Di ba may mga pagkakataong ganun, yung mga kunwari holiday pero pwede ka rin pumasok sa office mo. Minsan mas pipiliin mo na lang din pumasok para makatipid-tipid sa aircon. Ako kasi dalawa yung binubuksan ko dito sa booth, oo. Kung kayo'y magagawi sa Love Radio booth, alam yan ang mga bisita ko at alam yan ang mga kapwa ko DJ na kapag pumasok sila sa booth, sobrang lamig. At minsan nang sinabi ni Titan Jello na ganito pala pakiramdam ng hotdog sa freezer. Oo, ganun kalamig ang gusto kong temperatura. Siguro dahil malamig ang love life ko, di ba?
Anyway, balik na tayo sa ating Ginitox. Ang dami kong sinabi. Sabi ko kanina, mahal, since araw ng kagitingan, di ba nga kapag magiting, usually matapang, parang bayani, nagsasakripisyo. I-relate natin dyan ang ating topic tonight. Sabi ko, ibibigay ko ang 3 katangian ng magiting na jowa. Yung hindi lang sweet, kundi tunay na matatag at maaasahan. Wow, sana all maaasahan. O ito, mahal, sabi ko kanina, una, magiting yan kapag hindi takot sa salitang commitment. Ito yung mga taong hindi takot magstay kahit may problema. Hindi umaalis kapag may pagsubok at handang ayusin ang relasyon kaysa takasan o i-ghost ka. Diba? Napaka-ano niyan, napaka-basic niya na mas masaya yung jowa na kasama mo, talagang matapang, na kapag may problema hindi ka iiwan, kasama ka hanggang pagtanda, hindi after magkaroon kayo ng bata. 'Di ba? May mga taong or jowa na kapag nagkabata kayo or nagkaroon kayo ng supling ay talaga nga namang umaalis. 'Di ba? Kaya ang daming single dad at single mom dahil dyan sa mga hindi magigiting na jowa. O ito na, mahal, pangalawa. Magiting yan kapag handang magsakripisyo. Kasi nga 'di ba, pag magiting, willing ka mag-sacrifice. O 'di ba? Ito yung sinasabi natin na jowa o tao na marunong magbigay, hindi puro sarili lang ang inaatupag. 'Di ba? Kahit malit na bagay yan, mahal, mas okay kung ibibigay ng buong buo at may puso. Oras, effort, syempre pag-unawa sa mga pagkakataong may toyo ka, 'di ba? Kuya, pagiging sakripisyo rin yun or sakripisyo rin yun ng jowa mo. So then again, ginagawa niya to para sa iyo, para sa relasyon nyo. At kung yung jowa mo ay madalas magsakripisyo at ikaw ay puro pakabig lang, huwag ka mag-alala, mahal, nasa iyo ang problema. Kaya dapat ganun, give and take. So kapag may mga pagkakataon na pwede ka naman mag-adjust, pwede ka naman magsakripisyo, 'di ba? Ano ba naman yung susunduin mo, or kung susunduin mo kung may kotse ka, o hindi lang babae ang pwede manundo, hindi lang lalaki ang pwede manundo, both parties yan, pwede kayong manundo. O di kaya kung ikaw ay princess, ano ba yung passenger princess, magbigay ka naman, gulatin mo ang jowa mo, ipagas mo naman ang full tank, diba? Para fair and square naman sa relasyon at sa partnership. Hindi pwedeng ikaw lang at ikaw ang nakikinabang. Hindi rin naman pwede na lagi na lang ang jowa mo ang nagsasakripisyo, ha? Please make sure na it's equal para naman ang relasyon nyo ay tumagal, di ba? Anyway, mahal, balik muna tayo sa Rakrakan Music. Kami po ay naka-live sa 90.7 Love Radio Manila page, FB and TikTok, kaya tuloy natin ang kulitan doon. But for now, huwag mo ililipat ang radyo. Dito ka lang kay Kim Chino, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Wait lang, mahal, And yes, I am back. Batiin daw natin birthday ngayon or sinicelebrate ang kanyang kaarawan. Happy birthday, Teresita Marinduque. Happy birthday. Tsaka maayong gabi na rin. See you tomorrow, mahal. Saan?
See you tomorrow. See you tomorrow daw. Saan? May maraming salamat sa mga nag-hearts Ano ginagawa nyo ngayong? Ano ginagawa nyo ngayong holiday? Napakayabang ng mga to minsan no? Single ka ba? Naku, single na single. Ganito yung tsura, tingin nyo. Lagi nga akong trabaho bahay. Bago ba yung cup mo? Hindi, tagal na to. We have a blessed night, sabi ni Geneva. Nagkape ka ba ngayon, Kim Chino? Hindi, bero ka lang. Hindi ako nagkape. Pero kung magpapadala kayo ng kape sa amin ni Boy Dot, tatanggapin naman namin ngayon. Meron ba dyan magpapadala ng kape? Wala ngayon yung natin anyway, open pala every Tuesday to Sunday ang ating Star City. Ay nako, 2 p.m. hanggang 10 p.m. yan. Kaya kung gusto nyo ng pasyalan na talagang nakaka-enjoy, mapabata man or kids at heart, Star City na. 'Di ba? At ano pa ba, Boy D, meron tayo this April 18. Ito na nga, mahal. Sa dami ng problema ngayon, ang dami nating iniisip, ang daming krisis na talaga nga naman niloloko tayo. Huwag kayong mag-alala kasi dito sa 90.7 Love Radio Manila gusto namin masaya kayo. 'Di ba? Kaya naman this coming April 18, ang Hatid Saya Concert Series ng 90.7 Love Radio Manila ay gaganapin sa Pasig, Damayan Covered Court. Muli, April 18 po yan, 4 p.m. Libreng concert. Libreng concert at pasumba at papremyo ang inyong makukuha. Ha? Libre. Kung taga Pasig kayo or malapit kayo sa Pasig, pwede kayong pumunta dyan. Ha? Libreng concert yan. Sa Pasig, Damayan Covered Court. April 18, magi-start yan ng 4 p.m. Nandyan po sila DJ Kim Chino, Nicole Leala, di ba? Diego Bandido, Rakitera, Tanya Chinita, Uncle Dagol, Maratoni, Tayt Angelo, Conyo Bicolano, at syempre ako, nandyan ako. Makikita nyo na ako in person. Yung libreng concert, kilala nyo ba? Nandyan ang Shamrock. Haharanahin din kayo ng Shamrock, ng Six Cycle Mind. Sino ba isa, Boy D? Boy D si Maharlika Hood. Ito, si Boy Dot talaga, hindi maro. Maharlika Hood. Diba, ang gaganda ng mga kanta ng Six Cycle Mind Ano yung mga kanta ng Six Cycle Mind, Boy D? Ano yung mga kanta ng Shamrock? Comment nyo nga. Ako alam ko yung mga kanta nun, Six Cycle Mind. Uy, salamat sa mga nag-share ng live natin Tsaka sa mga nag-heart. Kamusta ka, mahal? Nag-commute ako ngayon, pero ang commute ko kasi minsan, grabe. Kanina dapat, mahal, dapat magdadrive ako. Buti na lang naalala ko, coding ko pala ang Thursday. Kaya muntikan na akong makapasok with ticket. With ticket? Pinapatato ko yung eye portrait mo ngayon sa arm ko, Kim Chino. Bakit mo naman pinapatato yung mukha ko? Naku, kapag-isipan mo maigi. Yung kay Boy Dot na lang, kaya yung mukha ni Boy Dot na lang ang patato mo. May ticket ka na sana. Kaya nga, imagine malis ako mga alas 4 sana. Babiyahe, magdadrive sana ako mga alas 4 kaya alas 5. Kim Chino, naku po. Wala pa na-re-reveal si Boy D. Kailan ka raw ba magre-reveal, Boy Dot?
Para ikaw yung mapatato nito sa arms. Hindi mga regular. Pag na-regular nga, kailan ka ba magsi 6 months? Boy D. Hindi niya. Hindi. Si Boy D, hindi niya alam kung mareregular siya. Hindi niya rin alam kung kailan yung 6 months niya. Pasok lang ng pasok. Oo nga Boy D, abang na sila, sabi ni Jay. Di ba? Pag na-regular daw, itatatu agad yung mukha ni Boy D. April 18? 6 months ka na ba? Kasama ka ba sa atin saya? Pupunta ka? Pupunta ka? Ay, pupunta si Boy D O alam nyo na this April 18. Si Boy D ay makikinood. So, kalabitin nyo ako. Kim Chino, ano, nasan ba si Boy Dot? Ituturo ko, ha? Kung kayo pupunta sa Pasig, April 18, libreng concert ng 90.7 Love Radio Manila, kalabitin nyo ako, tanungin nyo ako kung nasa si Boy Dot. Ituturo ko para makita nyo kung gaano kababaero yung itsura. Hindi naman daw, sabi ni Boy Dot, hindi naman daw siya babaero, pero 4 daw ang jowa niya ngayon. 3 kabet, tapos 5 ka-MU. Kayo na mag-plus-plus. Pero by schedule naman, ito yung maganda kay Boy D. Kahit babaero siya, magaling siya mag-time manage. Kung baka time management-wise, kaya niya magtrabaho, kaya niya lumande, diba? Tapos ilang babae yun, mahigit 10, kaya niya pagsabay-sabayin. Yun yung maganda kay Boy D. Disiplinadong babaero. Ala, mahal na laglagan nata ako ng 20 pesos. Diba? At least disiplinado, babaero nga lang. Diba? Yun na nga yung problema. Si Boy D, ang daming babae, may kabit pa, may ka-MU pa. Samantalang tayo single, hirap na kakahanap ng isa. O shoutout natin, yung youngest son niya raw nakikinig, birthday niya rin sa April 11. Shoutout natin si Barry Aaron pala. Sabi ko sana, baby Aaron. Barry Aaron, happy birthday. Pumasok ka pala. Oh, bakit? May pasok naman talaga kami. Kim Chino, bakit kapag tumatawa ka kita yung ngipin mo? Eh, paano ba yun? Tatawa na walang ngipin? Paano? Meron ba tumatawa na walang ngipin? Hope yung ube sa'yo, kimchi. Tapos kay Boy D, cheese ensaymada. O, tama raw ba na cheese ensaymada ang gusto mo, Boy D? O ako, hope yung ube, ako tin kung gusto. O yes daw, ensaymada raw si Boy D. Na malambot. Oo. Matitikman mo na ang ensaymada ni Tin. So, nakalaka ka, mag-umpisa. Hello, mahal. Ay, taga UAE pa raw siya. Face card reveal. Hindi mo pa ba nakikita si Boy D? Si Boy Dot? O, di ba yung Shamrock, alipin yung kanta. Ano pa, yung 6 cycle mind, ang dami, upside down, di ba? Sandalan, sige. Mag-1 year ka na sa May. Mag-1 year na ba si Kim Chino sa May? Nalaglagan nata ako ng 20 pesos. Paano na yung pamasahe ko nito? Sige, bukas pupunta ako dyan. Lagot ako kay Titan Jello. Bakit ka naman lagot, Tin? Pa-shoutout naman si Techi, birthday niya. Happy birthday. Shoutout din natin si Riza Aizon ng Star City raw. Uy, Star City Finance. Katrabaho namin yan. Mahal na mahal namin yung mga taga Star City. Oh, isang pamilya lang kami dito.
Shoutout natin mga taga Star City. May pasok ba kayo dyan, yung mga taga Star City? O, si Kim Chino lang yung masipag na pumasok. Pagpasok ko nga, ang dilim ng office. Ewan ko ba dito kay Boy Dot, bakit nandito rin siya? Shoutout mo naman, Kim Chi. Shoutout sa'yo. Meron pong pasok, pati Star City. Maraming tao ngayon sa Star City. Minsan pwede kaming ganyan, mahal. Dito, kapag dito ka nagtatrabaho sa MBC, Manila Broadcasting Company. Kunwari matripan mo mag-rides mag-isa, sumakay ka sa Ferris wheel mag-isa, pwede. Oo, yung spontaneous, kunwari tapos na ako ng ere ko, tapos parang natripan ko, gusto ko mag-Star City Pwede ako pumasok na Star City, tapos mag-solo ako ng ride. Ikaw rin, Boy D, kapag na-regular ka, pwede. Kunwari nabibwisit ka, kabwisit naman to mga iwan ko kayo dyan. Pwede kayong pumunta dyan sa Star City. Oo, pwede nga. Ay, bukas pa ba? Hindi na bukas yun ang 12 a.m. Yung mga taga Star City dyan, hanggang oras? Hanggang 10 p.m. lang, di ba? Pwede ka naman pumasok sa Star City, kaso hindi nga lang aandar yung mga Korean ka ba? Yes, ako nga ang spicy opa ng 90.7 Love Radio Manila. Ako nga si DJ Kim Chino. Akala ko Koreano ka na nagtatagalog. Actually, I grew up in South Korea. Pero pinili ko talaga yung Pilipinas. Kaya pinag-aralan ko ang pagsasalita or wika ng Pilipino. Kaya ngayon, sabi ko gusto ko mag-radio DJ, gusto ko sa 90.7 Love Radio Manila. Inaral ko ang lengguwahe nyo. Kaya ganito ang aking dila, 'di ba? Dilang Pilipino, kaya kapag nadilaan, same tayo, mahal. Naka-holiday, may pasok. O shoutout natin mga nasa FB, si Christine, Colin, Josa, si Marilu, Ashanti, Marian, Pam, hello, magandang gabi, maayong gabi sa inyong tanan. Kailan ba face reveal ni Boy D? Pumunta kayo sa April 18, tapos kalabitin nyo, Kim Chino, nasan ba si Boy Dot? Tuturo ko nga sa inyo. Ilang hopyang ube sa'yo, si Kuya Dot, ilang ensaymada ang kayang kainin. Malaki kasi bunganga ni Boy D Talagang nangangain yung boy. ilang ensaymada raw ilan daw, kung ilan lang daw kaya mong dalhin, tin. Ako okay na ako sa isa. Mas gusto ko pa nga Okay na ako sa isa. Malaki bunganga. 'Di ba? Malaki, kapag nakita nyo talaga malaki bunganga, kaya grabe mangain to si Kaya grabe mangain to si Boy Dot. Ingat-ingat kayo dito kapag nakita nyo sa personal Grabe ang aliwalas naman ng mukha mo. Ano ba aliwalas? Parang ako sala. 'Di ba? 'Di ba sa bahay 'yun? Yung aliwalas, kapag sinabihan ka sinabihan yung bahay mo. Kunwari may bisita ka, pumunta sa'yo, syempre papapasukin mo. Wow, ang aliwalas naman ng sala mo. Mukha pala akong sofa. Ay, Nagtanong ako kay DJ Titan Jello anong gusto niya, hopya or ensaymada. Ano sinagot? Ilan taong ka na, Kim Chino? Kaka 19 ko lang nung last year. Di ba, Boy D? Mukhang sopa, tawan-tawa. Uy, anyway, mahal, oras natin 7:48 at si Kim Chino ay hanggang 9 p.m. pa naman. Hanggang 9 p.m. pa ako nandito, ha? Hanggang 9 p.m. pa ako naka-ere, kaya tumutok lang kayo sa 90.7 Love Radio Manila, ha? But for now, dito sa live, mag-e-end muna kami. Pero maraming salamat, mahal. Bye-bye. Bye-bye. Happy weekend. Ay, meron pa palang pasok bukas.
Eh, pasok mama na, mami, ma-absent ako. Ay, mahal. Live mo ba? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Saan dapit bakla? Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 Legal. lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single Of course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa?
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay!
Bye-bye! Last day ko na po! O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baliktad! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files.
kumpanyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami at lang ulo sa ang gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun pagpalat na nito? ang ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, Salita ay. halgam bilang. Halgam bilang?
Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylayan ng lipunan. Tama, maaaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang Helga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay pahimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Kakaiba Sa kayo. ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! Pahimakas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung papalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief Carsoncillo.
Aubrey. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang na. sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may suggestion. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na nanubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan ha. Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung drawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, titi privilege. Tulad ni DJ Kim Chino. Shoutout natin yung mga yung mga pumasok ngayong holiday, 'di ba? Deserve nyo ang double pay. Sana all.
Anyway, malbalik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa Spicy. Opa mo na si DJ Kim Chino. And this is Araw ng Kagitingan Edition. Sabi ko kanina, Mali, bibigay ko ang 3 katangian ng magiting na jowa. Yung hindi lang talaga sweet, kundi tunay na matatag at maaasahan sa relasyon. Diba? O, recap na tayo. Sabi ko kanina, mahal, una, magiting yan kapag matapang sa commitment. Maraming tao ngayon ang malandi. Gustong iparamdam na mahal ka pero ayaw ng commitment. Diba? Ito yung sinasabi natin na hindi takot magstay kahit may problema kayo. Hindi aalis agad kapag may pagsubok. Handang ayusin ang relasyon kaysa takasan. Diba? Ito yung sinasabi natin na nakikita mo or nakikita ka niya hanggang pagtanda. Hindi ka iiwan kapag meron ng bata. Huy! Magiting yan kapag gano'n. Ito na, mahal, pangalawa, magiting yan kapag handang magsakripisyo. Ito yung sinasabi natin na marunong magbigay, marunong umanawa, hindi lang puro sarili ang inaatupag. At talaga nga namang ginagawa niya itong pagsasakripisyo na to para mataguyod ang relasyon nyo. Kaya ikaw, bawasan mo ang katuyuan mo. Diba? Ano pa ba yung mga sakripisyo? Sa mahal ng petrolyo ngayon, isa sa mga sakripisyo ang paghatid sundo sa'yo. Kaya kung sinusundot hatid ka, ano ba naman yung gulatin mo minsan? Pagas mo naman yung jowa mo, full tank sagad. Diba? Isa rin niya sa mga sakripisyo ng mga jowa nyo na minsan hinatid sundo kayo kahit mahal yung gas o diesel, diba? So, kudos sa mga jowang ganyan. Sana all may jowa. O, ito na, pangatlo't panghuli, mahal, magiting yan kapag pinaninindigan ka. Diba? Ito yung pinagmamalaki ka, hindi ka tinatago. Marami ngayon may jowa pero tinatago, hindi sila ini-story, hindi pinapakilala sa magulang. Kapag ganyan, mahal, huwag ka na magtaka, kabit ka. Diba? Ano pa ba yung mga paninindigan? Yung ipagtatanggol ka kung kinakailangan. Hindi ka dapat itago, hindi ka dapat isekreto. Okay lang naman ang pribado sa relasyon. Definitely, hindi ka i-deny. Pero yung dinideny ka, tinatago ka, ano kaya Mashita treasure? Ewan ko ba kung treasure bang matuturing kapag kabit? Diba? Sana sa panahon ngayon, makahanap tayo ng magiting na jowa. At kung check na check tong 3 bagay na to sa jowa mo, congratulations! Meron kang jowang karapat dapat mahalin ng tunay at talaga nga naman pakasalan. Sana all. Diba? Anyway, mahal, ako'y sisibat na since talagang holiday leave naman talaga ako, pero ipinasok ko to dahil nga mahal na mahal ko kayo. Ako'y sisibat na, ako'y magpapaalam na, pero wag kayo mag-alala, bukas maglalandian. Magkukulitan pa rin tayo dito sa 90.7 Love Radio Manila. Wag niyong ililipat ang radyo kasi susunod na po sa akin sina Titangelo at Rakitera sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titangelo. Kaya mahal, manatili na katutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na nanuhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata?
Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy place. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Mukha lang trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Pagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko.
Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, Jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ha? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, okay. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo ba? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak.
Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng ring. Uy, blip. Ay, Okay. Ang kasagutan kasagutan ng ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi mapupunta sa OORAD. Ako yung may suggestion. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumuno. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod Kabayan. Pula. May itlog ka bang? Bakit may kagat Napakalambot nito. Masarap din itong isaw-saw. Isaw-saw sa kape. kape. Sa mainit na kape. Ano, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Parang ka ng humor. What can I say? Ang sarap. Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami. Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulami! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulami! Pasensya na at may nakakuha ng eksaktong. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Wow! Ay, Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa iyo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakaking nalang-nalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa OORAD. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam.
Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam, gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa oras. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangongopya. Nangungurak. Nangungopya. Ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal mo po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Sige, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Tandy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz, oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo. Si Arnel, kaya... Oo, ilalaban ako dito ng putukan tsaka basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ko, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika ka na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane.
Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin di ba? Dane? Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo, ma. Sabihin mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30? 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang? Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakap. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Mga kabisyo, samahan niyo po kami sa aming programang Rocky's Secret Files with Top and Top Secret. Samahan niyo po kami simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi. Kasama po natin ang nag-iisang Basa Princess, DJ Rocky Terra. At ang nag-iisang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Mga kabisyo, sa aming pagbabalik mamaya alamin po natin anong storya po ang mapapakinggan natin ngayong gabi na to. Kaya kailangan pa pang i-memorize yan mga kabisyo? Basic. Handog naming awitin sa iyo sa beautiful song by Jaya hanggang ngayon. Metro's #1 Love Radio. Basic! Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh,
Kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oh. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo, mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang, mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo, handa mo ko ipaglaban. Paglalabang ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ko, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, hindi ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? Yung PCH na puti, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30.
30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay Mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang, sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay Mama. Ipakita mo daw kay Mama naman. Oo, ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, kaway na 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Dito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Dito lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo na, mahal ko siya. Dali lang. Dali. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Nakita kita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo kumayway ka sa camera. Kaway, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing ko. Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon lang ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako, kaya nabubuhay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo, kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, sige. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi, guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, are you G? Wala kaming Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, Okay. this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan.
Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Ano sa container na eh? Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. Friend, hindi. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pang, sige pa. Ay, bumuhos malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na. Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng konti lang talaga ko! Bukas na ba to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na. May Okay na yan! nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Lahat na ba? Lahat! Guess na, alam mo, lahatin mo na. Wag daw pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! Push! Marana, push! Push! More! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Ganyan. Todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Performance level, okay. Alam mo, And More, then- hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May spoon na And then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa!
Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Hi, DJ Rocky at DJ Jello. Lagi ko kayong napapakinggan sa radyo. Hanggang nag-decide ako sa inyo na ibahagi ang storya ko. Pero bago ako mahusgahan ng mga makikinig sa inyo, sana pakinggan at maunawaan muna nila ang pinanggagalingan ko. Itago nyo na lang ako sa pangalang Yumi. At ito, ang aking secret file. Taong 2015, nang makilala ko ang boyfriend ko. Itago na lang natin siya sa pangalang Lawrence. Nagkakilala kami ni Lawrence sa isang website kung saan pwede mong itago ang pagkakakilanlan ng pagkatao mo. Isang gabi dahil hindi ako makatulog, naisipan kong buksan ang account ko sa site na ito para sana'y mag-scroll lang. Randomly, nag-chat sa akin si Lawrence. And normally, hindi ako nagre-reply sa mga nagme-message sa akin doon. Kasi tamad akong mag-reply. Pero dahil bored ako that time, inisa-isa ko ang inbox ko. Tamang-tama, may mga natanggap akong mensahe. At isa na ron si Lawrence. Siya ang unang-una kong nakita. Kaya nag-reply ako sa kanya. Nagkausap kami ni Lawrence hanggang 3 a.m. Na-open niya rin sa akin ang tungkol sa personal niyang buhay. May 2 pala siyang anak at hiwalay ng partner niya. Dahil nagluloko raw ito at sumama sa ibang lalaki. DJ Rocky at DJ Jello, nalungkot ako sa mga chat niya sa akin. Dahil ramdam ko yung lungkot ng iniiwan. Parehas sila ng kwento ng papa ko. Iniwan din kasi si papa ng mama ko. Sumama rin sa ibang lalaki. Simula noon, lagi na kaming nagkakausap ni Lawrence sa site na iyon. At inaabot kami ng madaling araw magkausap. Hanggang sa isang beses, nagyaya si Lawrence na magkita kami. Pumayag naman ako. Fast forward, nagkita kami ni Lawrence sa isang mall. Noong magkita kami, hindi ko na-realize. Nakakilala ko pala siya dati. Wala kasi talaga kaming pagkakakilanlan habang magkausap kami online. Dahil deactivated ang account niya para iwasan niya ang ex-partner niya.
At noong nagkita na nga kami, narealize ko na kapitbahay ko lang pala siya. Ang akala ko noon, by accident lang, na naroon ang kapitbahay ko sa mall. Na siyang napag-usapan namin ni Lawrence. Nag-smile pa nga ako sa kanya, kaya nilagpasan niya lang ako. Nung inopen ko yung site para sabihin kay Lawrence na nasa mall na ako, nagulat ako dahil noong sinabi niya kung ano ang suot niyang damit, tugmang-tugma sa suot ng kapitbahay ko. Nakadadaan pa lang. Nag-chat si Lawrence sa akin na naroon na daw siya. Nag-isip tuloy ako. Hindi muna ako nag-reply kay Lawrence. Sinundan ko ang kapitbahay ko. Nag-obserba ako sa kanya mula sa malayo. Nako, grabe ang kaba ko. Nakikita ko kasi yung kapitbahay ko na medyo nanginginis. At patingin-tingin sa cellphone niya. Hanggang sa nag-decide na akong lapitan ang kapitbahay ko. At tawagin siyang Lawrence. Nagulat ang kapitbahay ko nung magkausap na kami. Surprise! DJ Rocky at DJ Jello, nagkahiyaan muna kami sa umpisa. Pero nag-usap din kami. At doon ko nga nalaman na ang account niya pala sa site na iyon ay hindi kanya. Sa kaibigan niya pala ito. Binigay ito sa kanya ng kaibigan niya para makalimot siya sa ex-partner niya. Tuwing kausap niya ako, tuwing madaling araw, nandoon pala siya lagi sa bahay ng kaibigan niya. Nagiinuman daw sila. Natapos ang araw na yun na pareho kaming masaya. Kumain kami sa isang sikat na kainan at sabay kaming umuwi. Simula noon, lagi niya na akong niyayaya tuwing mag-iinuman sila. Minsan sumasama ako kapag hindi ako busy. Hanggang sa nakilala ko rin ang mga kaibigan at kapatid niya. 5 pala silang magkakapatid, puro lalaki. Doon ko lang din nalaman. Nung inimbitahan niya ako sa bahay nila dahil birthday ng bunso niyang kapatid. So fast forward and ligaw sa akin si Lawrence. Agad ko naman siyang sinagot. Naging kami DJ Rocky at DJ Jello. Masaya kami pareho. Kitang-kita ko ang saya sa mga mata niya. Naging masaya kami sa loob ng 7 buwan. Lagi akong nasa bahay nila. Lagi rin kaming lumalabas kapag hindi kami busy sa trabaho. Pero sabi nga nila, kapag sobrang saya, may susunod ding kalungkutan. Bigla na lang nanlamig sa akin si Lawrence na para bang iniiwasan niya ako. Hanggang sa nalaman ko na nakikipagkita pala siya sa dati niyang partner. DJ Rocky at DJ Jello, ewan, pero sobrang sakit. Kasi nalaman ko na inaayos na pala nila ng ex-partner niya ang relasyon nila. Alang-alang sa 2 nilang anak. Kanino ko ito nalaman lahat? Kay Clyde. Si Clyde ay isa sa mga kapatid ni Lawrence. Dati ko nang nakakausap si Clyde. Lagi siyang nasa tapat ng bahay nila. Masayahin siyang tao. May asawa at isang anak. Sobrang bait pa nito. Si Clyde ang nagbabalita sa akin tungkol kay Lawrence dahil hindi kami nagkikita nito. Gabi na rin kasi ako nakakauwi. At si Lawrence naman, busy sa ex-partner niya at sa mga anak nila. Then isang beses, galing akong work noon. Napadaan ako doon banda kina Clyde at sa mga kaibigan niya. Nagiinuman sa tapat ng bahay nila. Tinawag ako ni Clyde. Shot daw muna kami kasama ng mga kaibigan niya. Dahil sa pagod ko at kalungkutan, sabayan pa ng maraming tumatakbo sa isip ko. Sinabi ko kay Clyde na magbibihis lang ako at babalik din sa kanila. Nag-half bath ako at nagbihis para bumalik sa inuman. Pagdating ko, napansin kong tahimik ang loob ng bahay nila Clyde. Walang tao. Hanggang sa nagsalita si Clyde, sabi niya,
Walang tao dyan. Ako lang mag-isa. Nagbakasyon sila sa Tagaytay. Si Lawrence naman, hindi na umuwi rito sa bahay. Minsan na lang. Nalungkot ako sa sinabi niya. Sa totoo lang. Fast forward. Inabot na kami nila Clyde ng madaling araw. Hanggang sa nagsiuwian na nga ang mga kainuman namin. Kami na lang ni Clyde ang natira sa inuman. Umiyak ako sa kanya dahil sa sobrang lungkot ko. Sa kanya ko lahat inilabas ang sama ng loob ko sa nangyari sa amin ni Lawrence. Yung bang parang nag-ghost ako. Ginawa lang akong panakip-butas sa ex-partner niya. At sa sobrang hilo ko, dala ng alak at sa pag-iyak ko, nasuka ako. Nasukahan ko si Clyde. Pati na ang damit ko. Hanggang sa inakay ako ni Clyde papasok sa bahay nila. At hindi ko inakala ang mga sumunod na nangyari. Noong ipinasok na ako ni Clyde sa bahay nila. Dude, we're live. Live ba to? Yung mga DJs nyo, sabog. Hi. Hoy, mamaya, dude, maganda tayo. Love knows no boundaries. Yeah. Meron ba? Meron. Wala. Ano ba ngayon? Wednesday, Thursday? Thursday. O, Thursday meron. Kahapon wala ba tayo? Kahapon meron tayo eh. Ay, no, may secret pa. Thursday. Kasi wala silang tambalan, di ba? Dalawa nila tayo. Oo. Oo nga no, dalawa. Dito kayo pasok after ng... Hello po mga kabisyo, magandang gabi. Nagpalit ako ng damit eh. Oh. Yun o, naka-ready Sayang na talaga yan. Hindi, sayang kasi kung di susuotin, tas lalaban lang, di ba? Kahit amoy tela akong... amoy pinagtabasan ako ng tela na bagong gawa. Ito po, yan. Proud na proud po ako dito. Yan. Sa numero, number 7. Yung ba mansari nyo? Saan? Mansari? Anibersaryo. 7 ba kayo? Hindi. Grabe, antok na antok ako. Lord, give us strength today. Titan Rain, hi Rain. Good evening. Lucky 7. Paborito ko numero yan, 7. Swerte sa buhay ko yan. Ako din, dude. 7. Kasi kapag nagbilang ka, diba, yun lang yung may dalawang syllable hanggang 10. Yan o, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7 lang yun. 7 lang may 2 syllable. Dude. Kaling talaga, no? Hindi, mas magaling si Titan. Pansin mo pa yun, dude. Ako nga din sa tagal kong nababoy sa model na to. Oo nga, no, ngayon na. Oo nga, no. 1, 2, 3, 4, 5, 7 lang yun. 7 lang yung may dalawang syllable sa loob ng 1 to 10. Kami naman 17, dude. 17 kayo? Oo, di ba 17 ka din naging ama? Swerte, no? 17 ba? Hindi. Pwede 17? Bata. Hindi. Bata. 1997 ako naging ama. Ay, nako. Grabe. Na number 9 daw. Ano ba mga paborito nyong numero? Sige nga, drop nyo nga lang dyan mga kabisyo. Pag-usapan natin. Alam mo yung numerology, dude? Hindi. Ano ba? Sige nga, bigyan mo nga kami ng Hindi ba sabi computation knowledge about yun? dyan Alam sa... mo, may nabasa kasi ako libro Okay. about numerology. Mm. So, parang may computation yun ng birthday mo. Nakalimutan ko ano yung mga numbers na kailangan mong buuin eh. Tapos ipa-plus mo. Tapos parang yung total, yung equivalent ng total nun, basta yung sum nun lahat, yun yung number mo. Tapos dun may equivalent na personality trait yung number na yun. Yun o.
Parang ganun. Pero syempre, wala. Mga dati ng ano yun, Komplikado, mga no? librong mga na-invento. Meron pa ngayong Cocology. Ano ulit, Dud? Cocology. Cocology. Yun naman yung parang may kwento. Tapos, mamimili ka ng parang option mo dun sa mga pagpipilian. Tapos, base dun sa pipiliin mo, parang isa-psychology ka niya. So, parang i-assess ka niya through that. So, may meaning yun. Kapag ito yung pinili mo, ibig sabihin, ikaw ay parang malalim na tao. Yung mga ganon. Something like that. Ingrown lang sa Coco yung alam ko. Ganun. Dude, mamaya mag-record pala ako. Mas accurate yung Destiny Matrix chart. Uy, ang and natal tari chart. naman ng ano. Si Tin Rivera, 13 and 15, bakit? Kasi yan ba yung number nyo ni Jello? Uy. Charot. Ano naman yan? Destiny Matrix chart and natal chart. Ano naman yan? Rain, 29 daw si Rain. 11. So, 2 plus 9 equals 11. Sa bahay, yan, naniniwala ako sa mga numero ng bahay. Kunyari yung number 12. Number 12. Kunyari, ang number ng bahay nyo, 12 Valencia Street, ganyan. Yan, ganun siya. So, pina-plus yun. Kunyari, yung condo, anong numero yun? Kunyari, 1643. Ganyan, i-add mo yun. 1 plus 6 plus 4 plus 3 tapos total yun. Kasi basta ganun. Sa block naman, kung block naman ang tawag sa inyo, street number ng bahay, basta depende, add mo yun. 1 plus 9. So, ano yung mga numbers na dapat iwasan pag in-add mo? Pag sa suma total? Dude. Pero ang pinakaayaw lang, ako sa akin, sa sarili ko, pinakaayaw ko is number 4. Bakit 444, ganun, 44, death, di ba? Ganun ba yun? Yun lang ang pagkakalam ko. May kanya-kanya tayong paniniwala, hindi ko na pwedeng ituro sa iba. 4. Yun. So, ayoko yan, yung pag maglalabas ng 4, ganyan. Kunyari, 14, 1 plus 4, 5, okay, pwede. 6 sa kotse, di ba? Sa dulo ng kotse. So, yan. 4, tama ba ako? 4 is death. Tingnan natin. Search natin. Basta iniwasan ko numero yan. Number 4. Totoo talaga. May gusto nyo makita yung special guest namin. Mamaya namin papakita. Mamaya. Yes. Yan, no? Consider unlucky. Yung ganoon. 4. Sa mga East Asian cultures daw, naniniwala sila. Basta number 4. 444, 44. Basta ganyan. Basta yung total ng bahay ninyo, total mo yun. Kunyari yung block and lot, total mo yun. Tapos kung ano lalabas, yun. Search mo sa feng shui kung ano, sa Chinese. So, ganun siya. Galing. Kunyari. Kung nalaman yan, dude. Pasok natin. Mamang Chuper! Lakasan mo na po ang iyong radyo ngayon habang bumabiyahe. Dahil, mali mo, ikaw na yung maswerteng uuwi o kukuha ng 1,500 pesos na handog yan ng Charm Fabcon Purple Eternity! Handog po yan ng ACS Manufacturing Corporation. Wow! Ang galing mo talaga! Ano na bang pangalan niya nang makahingi ng balato? Ito lang naman. Baka mabalato ang plate pa number muna, partner. Ay, ano yan? Ang plate number niya po is DBV1875. Oh. Uy, parang alam ko yung pag ganitong plate number, Green GSM to eh. Ay, Green GSM. Yes. Ano yan eh, pag mga NIC, kunwari, DVV, yan. Yan yung mga number nila yan eh. So, ito po ang may plate number na nanalo ng 1,500 pesos, DBV
1875. Nakita ko yung laway mo, namuudod. Oo nga eh. Ang hirap. Nilunok mo ah. Nilunok ko kagad. May problema pa. Congratulations po, Sir Arnel Abebuela. Wow! Arnel Abuela! Abuela. Oh, Wow! Abuela. Hirap. Buhay na to. Abuela. Ang hirap talaga, no? Kapag holiday, tapos parang... Sabaw. parang gusto mo na lang humilata dun sa kama mo, pero magtatrabaho tayo. Sila lahat nakahilata, tapos tayo, diba? Papasok pala ng work. Anyway, congratulations po kay Sir Arnel Abuela, isa pong green GSM driver na may plate number na DBV 1875 at pwede nyo na pong i-claim ang 1,500 pesos nyo po dito. Totoo. Punta lang kayo sa himpilan ng Love Radio, MBC Building, Vicente Soto Street, CCP Complex, Pasay City. At kaming bahala mag-abot sa iyo ng iyong 1,500 pesos! Atid po yan ng Charm Fab Can Purple Eternity! by ACS. Ganon. Galing talaga. At kami po yung magbabalik para sa Rocky Secret Files with Jello. Kasama pa rin si Rocky Tera. Kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailan pa bang i-memorize yan? Basic. DJ Jello po, yun po. Uy, sakto, 2,000 na ako pag nag-follow ka sa akin sa TikTok. At least kahit pa paano, di ba? Kahit pa isa-isa, masaya na po ako dyan. Di ba? Mabagal man, pero umuusad. Yan lang yan. Yan ang paniniwala ni DJ Titan Jello. Ay, 2K na kaya? Tignan nga natin. Palagay ko 2K na yan. Thank you, Lord. Tsaka kahit sabihin mo na mabagal man at parang sa paningin ng ibang tao, manipis pa ang followers na yan. Tatandaan ninyo, pag pumunta kayo sa video ni Titan Jello ng Chinita Girl. Aray, ninanervous ako doon sa video. million views yan. Aray. O, diba? Uy, thank you Si Titan po. Jello 2,000 lang na ang po. DJ ng Love Radio na may mga million views Thank you po. sa kanta. Tatandaan nyo po yan. At bukod pa dun, kumikita yan. Sa bawat view nyo. Huwag ka na maingay dyan. Ano? Huwag ka na maingay dyan. Masyadong Maraming humble to si salamat po Titan sa inyo. Jello, 2,000 followers. Pero yung views naman, Diyos ko, million views. Magkano yun, oh? Salamat po sa inyo. Hindi, pero ako, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat dahil yung pumasok ako dito, parang 8 months pa lang yata ako ngayon. Or pa 9 months. O, na 8 months. So, yun, nadagdagan ng almost 3.5 million yata yung stream. Sa YouTube, sa YouTube. Grabe sila. Grabe. Yung alin? Yung streams, wala pang isang taon yung song. 3.5 na dagdagan. Release ka nga ulit ang song doon. Yun nga eh. Naman sana Kung tayong dalawa, kaagatin nyo ba? Pag kaming dalawa, tatry lang namin. Subok lang. Babalik ulit ako sa music scene. Basta si Rocky, kasama natin. Try natin. Gagano. Diba? Try natin, dude. Gusto ko Ikaw nga may boses ka. Ako nga wala akong boses, dude eh. Dude, may boses tayo. May boses pero hindi talaga pinagpala. Saktuhan lang, nakakanta. Hindi, nakakanta pero hindi naman talaga sobrang Dude, yan tawag dyan gift yan. Gift naman talaga. Gift yan. Pero yung mga magagandang boss, hindi na tayo. Ano lang tayo? Ano yun? Mat leave pa? Why? Sinong hindi updated, Jel? Anong klaseng update yung kailangan mo? Grabe, tinan mo, napaka-chismoso. Hello, Aren. May special guest po kami dito. Isa pong artist. Isa pong magiging legend sa susunod. Ayan. Isa po itong mahusay at magaling na, na nilalang sa mundong ibabaw. Ayan. Wala pang medyas. Paano kaya yan? Hindi kaya lamigin yan. Jojo A. Hello po. Jojo A. Jojowain. Hoy, Cyril, pansinin mo daw si Cyril.
Sige po, check natin po yan. Check po natin. Oh, hindi mo yung tsura ni Jaita dyan. Nakita lang na maayos-ayos. Sabi ko, pa picture. Cheryl, ano yung inquiry mo kay Jello? Para medyo kinabahan siya nung nakita yung pangalan mo, ha? Hindi. May mga ano yata, napalunok ng laway si Taita Jello na makita ang chat mo. Ganun, no? Aray! Pakita na namin yung special guest May mga namin. idol ko dito, nasa labas eh. Ito Yan po na. ang aming special guest ngayon. Oo nga, pakita natin. Yan na, labas ka. Yan, pakita natin. Ito na po ang aming special guest! Uy! Enzo! Say hi! Say hi, Enzo! Oh! Lapit ka pa. Grabe naman dalawin mo, baba. Ay. Iwan. So malamig yun lang. Sobrang lamig yun. Hindi, okay lang yun sa kanya. Yun, oh. Okay, alis na kami. Kay kay Tita Jello, para masanay daw siya. Yan, Ano oh. masanay? Nauna mo yan. Sanay, para masanay. Sanay Dito, na, para sanay na yan. Para matuto ako. Si Tin Rivera, cute niya. Sana magka-baby ako. Uy, dude, sana daw magka-baby si Tin Rivera. Sige, bahala Sinong ama? na si Papi Rico. Ano pa tayo eh? Takot pa tayo sa mga ganyang bagay. Oh, may ganon! Ay, nako. Ayun na si ano. Bigay ko. Future daddy. Ayun o. Hello, mic test. Hello. I'm your mommy. And now. Nasandut? For DJ Rocky's Secret File with Jello. Itago mo ako sa pangalang Enzo. At ito, ang aking secret file. Galing! Sumasagot na! Diba? Ayaw pa rin nila maniwala eh. Saan? Na nauna ka na. Hindi na maniniwala, boss. Wag mo, ito naman, hindi naman sinasabi. Hindi maniniwala ang mga yan. Tignan mo naman, oh. Walang kaalam-alam. Ganda na pala naging tactic mo, no? Saan? Parang bahala na kayo maniwala ko. Wala, maniwala kayo. Hindi. Nasa sa inyo naman yun. Tapos, nung sinasabi na, binibiro ka, parang ayaw din naman maniwala na sinabi mo, oo, meron, di ba? Ayun, wala na. Bahala na kayo sa buhay ninyo. Basta, ang mahalaga, nagtatrabaho lang po tayo. Di ba? Pag wala na akong trabaho, paano na yung mga Magsahod. taong minamahal ko? Wala na. Meron akong isang, wala na. Basta ako, Lulungkot na ako. Nung binanggit mo yung term na BCG, sabi ko, matik na to, alam na Wala. nila. Hindi BCG. natin. Ano lang talaga tayo kasi meron tayong mga nakakausap na na mga doktor. Kasi papacheck kayo, di ba? Hindi dude, marami ako naging kaibigan na doktor talaga. Yun yung tinanong mo? Oo. Sabi ko, ano ba yung mga terminology ng ganitong bagay? Kasi gusto ko talaga maging doktor eh. Doktor kwak-kwak. What? Ay naman. Ay, shoutout po. Partner, shoutout daw yung wife niya na may toyo na may happy 10th anniversary daw sa kanilang dalawa. Ayan. Sa wife ni Trinil. Kay Neil. Happy 10th anniversary. Keep toyo in. Sabi ni AML, DJs, ako yung papadala ng konting pasalubong sa Korea kaso di ko alam paano po ipapadala. April 30 po. Ayan. Okay. Paano yan? Sige, partner, atake. MBC Media Group, Building Vicente Soto Street, CCP Complex, Pasay City. Yun po ang aming address. Ulitin natin. MBC Media Group,
Vicente Soto Street, CCP Complex, Ross Boulevard, Pasay City. Yan. Ayan. Kung sakaling hindi ka pa talaga parang sure dun sa mismo address, PM mo kami dalawa ni Titan. Official Lil Vinci. Yan. Sa IG. IG. Tapos sa TikTok, DJ Titangelo. Ayan. Ako naman, Rocky Terra. Maraming salamat AML. We love you so much and God bless you. Nawa yung ibibigay sa amin, ibalik sa iyo ng Panginoon ng times 10 pa. 'Di ba? Mag-ingat ka diyan sa Korea. Ang dasal lang naman namin palagi ay maging masaya kayo sa aming programa. Sa mga gusto rin po magpadala, nasa sa inyo po 'yan. Wala pong sapilitan dito, pero kung gusto niyo po, bukas po ang aming mga palad. Yes! The palad! Send ko sa'yo, dude, Yung sorry, oh, dude. Okay. Basic, dude. may bago tayong dinidiscover ngayon eh. Ko, iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titangelo. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang storya sa unang bahagi ng ating Secret Files. Si Yumi na umibig sa maling tao. Si Yumi na ginawang panakipbutas lang ni Loren sa kanyang ex-partner. Mga kabisyo, ano na naman kaya magiging parte ni Clyde sa buhay ni Yumi? Isa ba talaga siyang tunay at mabuti na kaibigan na laging nandyan kay Yumi? O sa pagpasok nila sa bahay, may kaganapan na hindi magiging maganda ang resulta nito para kay Yumi? Mga kabisyo, pakinggan po natin. At alamin po natin ang mga magaganap pa sa istorya ni Yumi sa ating Secret Files. Tuntua ako. Talaga ng tao natutuwa kay Belmar eh. Nakilala ko si Lawrence sa isang website. Minsan, isang gabi na hindi ako makatulog. Siya kasi yung unang lumabas sa inbox ko. At dahil bored ako noon, nireplyan ko siya. Doon nagsimula ang pagkakaibigan namin. Nalaman kong hiwalay siya sa partner niya at may 2 na silang anak. Hanggang sa nag-decide kaming magkita sa personal. At noon lang namin nalaman na magkapit bahay pala kami. Kilala na namin ang isa't isa. At dahil sa pagiging magkaibigan namin, mas nakilala ko ang pamilya ni Lawrence at maging siya mismo.
Nauwi ang lahat sa pagiging magjowa namin. Inabot kami ng 7 buwan. Hanggang sa bigla na lang nanlamig si Lawrence sa akin. Yung pala, nakipag-ayos na siya sa ex-partner niya. At si Clyde ang nagsabi noon sa akin. Si Clyde ay kapatid ni Lawrence. Nang malaman ko yon mula sa kanya, nakaramdam ako ng kalungkutan. Feeling ko ay naging panakipbutas lamang ako ni Lawrence. Then one time, niyaya ako ni Clyde sa inuman nang makita niya ako pauwi. Sumama ako at nag-open up din ako sa kanya tungkol sa mga pinagdaraanan ko tungkol sa kapatid niyang si Lawrence. Hanggang sa matapos ang inuman at wala na kaming mga kasama pa. Nasuka ako, dala ng sobrang kalasingan at sa pag-iyak. Inakay ako ni Clyde papasok ng bahay nila. At pagpasok ko roon, iniwan ako ni Clyde sa sofa nila. Naligo siya at inabutan niya naman ako ng extrang t-shirt. Nang sa gayon ay makapagbihis ako. At dahil minsan na ako nakapasok sa bahay nila nung kami pa ni Lawrence, kabisado ko ang bahay nila. Pumunta ako sa banyo at naglinis ng katawan ko. Matapos kong may masmasan, sinabi ko kay Clyde na uuwi na ako. Kaya lang pinigilan niya ako. Baka raw hindi ko pa kaya. Sabi ko, kaya ko naman. Mapilit itong si Clyde. Kaya umupo ako sa sofa para makapagpahinga na lang. DJ Rocky at DJ Jello, nagulat na lang ako sa sumunod na ginawa ni Clyde. Hinawakan niya ang kamay ko at nagsorry siya sa akin. Dahil sa ginawa ng kapatid niya, niyakap niya ako. At sa pagyakap niya sa akin, naalala ko si Lawrence sa kanya. Kaya humagulgol ako ng iyak. Sa pagkakaiyak ko, nagulat na lang ako nang hinalikan ako ni Clyde sa labi ko. Napapikit na lang ako. Hanggang sa may nangyari sa amin. Yes, DJ Rocky at DJ Jello. May nangyari sa amin. Sa amin ng kapatid ng boyfriend ko. Natulog ako sa tabi ng kapatid ng boyfriend ko. Alam kong mali ang nangyari. Kaya kinaumagahan, umuwi agad ako ng bahay. Hindi ako makapaniwala sa nangyari. Siguro dala-dala na rin ang kalasingan at halo-halong lungkot. Kaya nangyari yun. Fast forward, lumipas ang 1 linggo. Nahihiya ako kay Clyde. At nandun din ang takot dahil may asawa siya. Isa pa, kapatid siya ni Lawrence. Hindi mawala si Clyde sa isipan ko. Na para bang nakalimutan ko si Lawrence bilang boyfriend ko. Siguro dahil magkahawig sila. Iba ang nararamdaman ko kay Clyde. Na para bang yung pagmamahal ko para kay Lawrence natuon kay Clyde. Hanggang sa nagkausap kami ni Clyde na parang wala lang nangyari sa aming dalawa. Aaminin ko, DJ Rocky at DJ Jello, ang gaan-gaan pa rin ng loob ko kay Clyde. Nagkwentuhan lang kami habang nakaupo sa tapat ng bahay namin. Minsan pa nga, inaabot na kami ng gabi sa pagkukwentuhan lang. DJ Rocky at DJ Jello, dumating sa puntong inamin ko kay Clyde ang nararamdaman ko para sa kanya. At ganun din siya sa akin.
At dumating din sa punto na sinabi niya sa akin iiwan niya ang asawa niya para sa akin. Nakonsensya ako sa takbo ng isip niya. Kaya ang ginawa ko, inilayo ko ang sarili ko kay Clyde. Dahil ayaw kong makasira ng pamilya. Umalis ako sa lugar na yon. Nagpakalayo-layo. Nagpaalam ako sa mama ko na pupunta muna ako kay Papa at doon muna maninirahan. Hindi na rin ako nagpaalam kay Clyde. Umalis na lang ako ng biglaan. Hindi niya yun alam. Maging kay Lawrence, hindi ko na rin ipinaalam sa kanya ang pag-alis ko. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin ang alam ang side niya. Kung bakit hindi na siya nagparamdam sa akin. Siguro, kapag nalaman ko na kung bakit, susulat ako uli sa inyo. Sa ngayon, hanggang dito na lang muna. DJ Rocky at DJ Jello. Maraming salamat. Muli, ako si Yumi. At ito, ang aking secret file. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe na. Yung totoo? Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo.
Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir, mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single Of course! Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah!
Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae. Iba't ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Partner, grabe yung nangyari dito sa ating letter sender, no? Totoo. Ang hirap naman nun. Yung tipong iniwan ka nang walang pasabi, nalaman mo yung dahilan sa kapatid niya, tapos dun sa kapatid niya, nakita mo dun yung minamahal mo, tas na-fall ka naman dito sa kapatid niya. Yes. Pero, nung meron ng mga naganap, tsaka mo naman nilayuan. Kasi alam mong hindi po pwede dahil pamilyadong tao na. Mm-hmm. Parang, Hindi mo alam kung saan ka lulugar. oo. Hindi ko ginajudge si Yumi, no? Mm-hmm. Base dun sa mga desisyong ginawa niya sa buhay niya. Kasi, nakaka-lost yun eh. Tama. Nakakaligaw. Pag iniwan ka ng isang taong akala mo sigurado sa'yo, maliligaw ka eh. Parang hindi mo alam kung anong direksyon ng tutunguhan mo eh. Kaya, ang tendency mo talaga, doon ka sa maling direksyon pumunta. Mm-hmm. Which, by the way, parang napunta nga siya doon. Nakapag-desisyon siya ng ganon. Nang mali. Oo. Kasi nga, ligaw na ligaw ka eh. Minsan may mga tao magtuturo sa atin, no? Na hindi para matuto tayo, kundi minsan makagawa tayo ng pagkakamaling desisyon sa buhay natin. Dahil nga tunay yung sinasabi mo eh, na lost ako eh. Mm-hmm. Hindi ko alam kung saan ako pupunta eh. Mm-hmm. Ligaw ako ngayon sa mga nararamdaman ko, emosyon ko na hindi ko alam ano ba yung tama. Kasi ang ginawa ko lang naman, nagmahal lang naman ako. Totoo. Binigay ko lang naman yung sarili ko. Mm-hmm. Pero yung tao palang minamahal ko ay hindi naman pala kayang mahalin yung katulad ko. Babalik din pala dun sa ex-wife. Ginawa lang akong panakiputas. Sakit, di ba? Kaya minsan talaga may mga taong hindi tayo para turuan ng tama o leksyon, kundi minsan turuan din tayo na makagawa ng maling mga gawain dahil ligaw na nga tayo. Mm-hmm. At dun sa mga paggawa natin ng mga kamalian, dun naman natin mas makikilala yung sarili natin. Mm-hmm.
madidiscover natin yung sarili natin. At dun din natin matatagpuan yung tunay na tayo. Yes. Kasi, dude, imaginein mo pwede niya ituloy-tuloy yung pagkakamali niyang yun eh. Mhm. Pwede niya naman patulan itong si Clyde eh. Mukhang si Clyde parang kung oo pa siya, oo din tong si Clyde eh. Kaya nilang ilihim yan. Mhm. Nagkaaminan Mahal nila isa't isa, gusto nila yung isa't isa. Pero yung sender natin mismo na si Yumi, siya nagsabi na, hindi, tigil natin to. So, ibig sabihin, na-realize niya rin. Oo, namali ako ng desisyon, pero hindi ko paninindigan yung maling yun. Babalik ako sa mga pinaniniwalaan ko kasi ayokong makasira ng pamilya. At sana ganun lahat yung mindset ng mga tao, no? Na, okay, sige, kung magkamali ka, pagkakamali yan. Isang beses na ginawa mo, pagkakamali yan. Pero kung ulit-ulitin mo yung pagkakamaling yan, hindi na yun pagkakamali. Choice, decision mo na yan. Yes, tama. Pinipili mo na yan. Nagiging ikaw na yun. Tama. So, Nagiging normal na sa'yo lahat. No? Naging normal na sa'yo lahat. Which is hindi naman dapat gawing normal ang makasira ng pamilya. Hindi. So, nasa tamang ulirat pa rin itong sender natin na si Yumi. It's just that naligaw nga lang talaga siya. Kasi nga, iniwan siya bigla. Nakakainis lang din itong si Clyde. si Clyde ba? Hindi. Si Lawrence! Si Lawrence! Oo. Si Lawrence. Si Diba Lawrence yun ang yung original una, na boyfriend yes. Si Lawrence, kasi hindi man lang nagpasabi. Dito na naman papasok yung mga lalaking walang mga bola para sabihin upfront dun sa taong pinakilig nila pero hindi pinanindigan. Na, by the way pwede bang tapusin na natin yung kasi okay na kami nung isa. Sana hindi nyo ginulo kung hindi nyo kayang panindigan. Hindi pa pala sila tapos nung ex-wife Ba't ginulo niya yung ibang tao? Ba't may mga ganung lalaki, dude? Explain mo nga sa akin. Kasi minsan yung mga lalaking ganun, gulo din sila, naguguluhan din sila kung ano ba talaga yung magiging desisyon nila sa sarili nila. Na dapat ba akong maghanap na ng iba? O dapat ba akong bumalik doon sa taong minamahal ko? Ang mga lalaki kasi minsan nandun sila sa nagpe-play safe sila sa emosyon. Gusto nilang maging safe yung nararamdaman namin. Kasi masyado kaming takot masaktan. So, nasa pagitan kayo ng comfort zone ninyo dahil ayaw nyong maranasan yung sobrang in pain kayo. Yes. Okay. So, nakakagawa kami ng mali. So, sa pagpoprotekta nyo sa sarili nyo? Oo. Kasi, di ba, kapag nararamdaman namin na tagilid na talaga yung relasyon, hindi na namin kayang ayusin, maghahanap na kagad yan. Masasabi mo bang selfish kayo dun sa part na yun? Oo, may ganung parte. Pero may mga lalaki talagang ganun Hindi ko nilalahat, pero may mga lalaki talagang ganun. Na hindi kayang makontento ng walang minamahal or walang kasama. Pero dude, bakit hindi na lang ganito? Kung sakaling meron sila popormahan na bago or parang kikitain na bago, tapos magkakahulugan sila, ba't hindi na lang pwedeng sabihin na, oh by the way I'm trying to move on o sinusubukan kong mag-move on doon sa ex ko. May posibilidad na magkabalikan kami. Wala Walang ganon, wala pang ganon. Walang ganon. Kiss ka na kagad, walang puntos yun. Di ba? Hanggat ng mga lalaki kayang pumuntos. Pupuntos Ganun ba yun? Ganun, walang ganun. Kasi kung totoo lang lahat ng mga sinasabi talaga ng tao, palagi ko parang parang medyo iwas sa mga sakit yung nararamdaman ng iba Kasi kung totoo lang tayo sa totoo, yung exchange natin talagang latagan ng mga totoong baraha, walang talagang solid na matatalo Walang solid na masasaktan. Kasi alam mo na yung baraha niya Alam din niya yung baraha mo. Nagkaunawaan na kayo, umpisa pa lamang nung pag-uusap ninyo. Kaya kung sakaling may mangyaring aberya sa gitna o sa dulo na, gets nyo. Yung sakit, malulungkot ka nandun, pero hindi yung lalim na sakit. Tapos hindi kayong ligaw na ligaw. Kasi nga, klaro na sa'yo, umpisa pa lang. Yung consequence na pwede nyo Tama din naman. Pero walang ganun Walang taong handang sabihin yung katotohanan basta-basta. Na, ako kaka-break ko lang sa ex ko Ba't kaya hindi tayo inimbento ni Lord na gano'n Yung parang kapag talagang
nagsisinungaling ka, yung hindi ka totoo, yung maging Pinocchio ka. Hindi kasi, di ba nga, kaya ginawa ni Lord na may free will ang tao. Di ba? Kasi may choice tayo para magdesisyon sa sarili natin na maging totoo o hindi maging totoo. May mga dahilan kung bakit hindi tayo nagiging totoo. May mga dahilan kung bakit tayo naging totoo. So, sa parte siguro nung lalaki na yun na si Lawrence, may dahilan kung bakit niya rin binalikan itong ex niya at naging panakip-butas itong si Yumi. May mga dahilan yan na hindi natin mapapaliwanag dahil yung tao lang na nandoon sa sitwasyon na yun na makakapagsabi kung bakit niya kinilala tong si Yumi at nung panahon na bumabalik na itong ex niya, iniwanan niya na to si Yumi. Hindi lang hindi marunong makontento, hindi lang dahil eto na naman yung ex niya. May malalim na dahilan yan eh. Kung bakit siya nangilala kagad. Pwede niya naman kasing gawin, hindi siya kagad mangilala. Antayin niya na muna na mag-ayos sila ng ex niya. Okay, sige. Kung hindi siya magiging posible na maging honest ka talaga in the very beginning, o sabihin na natin na honest ka naman talaga in the very beginning, it's just that nangyari talaga na nahulog ulit yung loob mo dun sa ex mo, diba? Bakit lang hindi mo sabihin yung katotohanan doon sa napili mo? Ganda ng tanong Diba? Na by the way, break na tayo kasi hindi tayo para sa isa't isa. Ang ganda ng tanong, partner. Kumbaga kasi may mga lalaki din, o hindi lang lalaki, may mga tao talaga na hindi nila kayang tanggapin yung pagkakamali nila o i-blame sila nung tao na ikaw kasi may dahilan kaya tayo nagkahiwalay, ikaw ang mali. Walang ganun. Di ba nga nahuli mo na nga sa aktong gumagawa ng kalokohan, hindi pa rin umaamin eh. Di ba? Paano magsasabi ng katotohanan sa'yo yun na ayaw niya na? Di ba? Hanggat kayang lulusot, at hanggat kayang hindi na lang sabihin na magbabalikan kami ng ex ko, hindi na sasabihin. Pero para sa akin, dude, ang laki ng puntos ng isang tao kapag nakaya niyang sabihin yung bagay na yun. Kasi it takes a lot of bravery and respect para masabi mo yung bagay na yun sa isang tao. Kasi dude, palagay ko kapag umalis ka na lang nang hindi ka nagsasabi na aalis ako or parang hiwalay na tayo. Yung ginawa mong iniwan mo sa ere yung isang tao. Parang ang disrespectful nun eh. Parang hindi mo nirespeto yung relasyon. At the same time, hindi mo nirespeto yung taong nagmamahal sa iyo at nurumerespeto sa iyo. Parang kahit wala na yung pagmamahal, dude eh. Kahit tanggalin mo na yung pagmamahal doon sa equation eh. Kasi di ba normally, tiwala, pagmamahal, respeto ang dapat meron ang isang tao para sa taong pinipili niya maging partner niya. Kahit mawala na doon yung tiwala at pagmamahal, o sabihin natin yung pagmamahal, kung mawawala man yun at yun yung magiging dahilan kung bakit makikipag-iwalay ka, sana itira nyo yung respeto. Kasi yung respeto na yun, panghabang buhay yun eh. Panghabang buhay na dadalhin ng tao sa'yo. Kung sakali mang magkaroon ng get together or biglang magkasalubong kayo, diba? Parang ang sarap pa rin kaya sa pakiramdam na tatanaw ka sa nakaraan mo na meron kang high respect dun sa naging partner mo o dun sa naging ex-partner mo na. Naging ex ko yan. Kasi pag naririnig natin ngayon yung mga ex-exan, parang lahat bitter, diba? Ang sarap kaya sa pakiramdam na alam natin na yung ex na yun, nagtapos tayo ng masakit man, pero alam nating mataas yung respeto sa isa't isa. Nandun yung taas ng respeto sa isa't isa. So sana yun yung iwan natin palagi doon sa ex-partners natin just in case na magkahiwalay, diba? At hindi nyo na mahal yung isa't isa o hindi na mahal nung isa yung isa. Yun. Wala lang. Thoughts ko lang about. Tama naman. Dapat talaga mag-iwan ka. Kaso kung ako yung ganun, mag-iiwan ako ng respeto, tas okay kami naghiwalay, may chance ang magbalikan kami niya. Okay pa kami. Arupok-rupok mo naman. Bakit namin nasisirain ng okay pa? Di ba? Okay pa kami. Di ba nga, ang pinag-uusapan ay pagmamahal. So minsan, di ba, parang in love ka na sa ibang tao ulit. I mean, Hindi, dalawa na lang sila. Ayan tayo
kayo, Titan Jello eh. Di ba, meron pa eh. Kahit unti. Magtitira. Pwede pa. Napag-aalaman natin si Titan Jello. Workout natin. Ang dami talagang mga wini-workout. Pag-ayusin natin. Hindi, pag ex na kasi, ex na. Wag nang ano. Kahit minsan kasi mahirap pa yung ganun eh. Oo, nagbigayan kayo ng respeto sa isa't isa, okay kayo naghiwalay. Hirap kasi yun eh. Sa bagay. Pag biglang maisip mo, no, nag-away kayo ng asawa mo, uy, okay kami ni ex ah. Para ito nga kontakin ko. PM ko nga to. PM ko nga to. Parang okay kami na ito Mag-reply nagtapos nga eh. ako sa story nito. Bestie, okay ba? Ganun. Oh, kumusta ka na? Ganon. Ganun. Uy, ang ganda mo dyan ah. Heart-like, ganon. Hindi, pero dude, nagigets ko naman yung point mo kanina, sinasabi mo na mas okay sa'yo na parang wala na yung respeto. Wala na. In fairness naman sa'yo, may point ka dyan ah. Kasi yung iba talaga, parang built sila na dapat sukang-suka sila doon sa naging partner nila para lumayo sila. Oo. Hindi kasi maka-move on eh. Mahirap. Mahirap makalimutan yung taong yun kapag hindi mo siya kinasuklaman. May mga ganun tao. May mga tao naman na natatapos sila ng okay, ang luwag na ng loob ko, pakiramdam ko kasi okay kami nagtapos. May mga tao naman na hindi pwede. Kailangan Sukang-suka ako dito dahil kapag naalala ko naman to, tatawag ako dito. Pagtas ko ng trabaho, pupuntahan ko to. Kapag nainip ako, ay, yari talaga to. Di ba? May mga ganun. Nabagay. At Gets. ang hirap eh. Depende talaga sa tao. Depende talaga sa tao kung ano yung mas mag-work sa iyo. Yes. Pero again, mas maganda pa din na magtapos, 'di ba? Kumbaga, ang encouragement natin sa kanila, mas okay pa din na magtapos na alam nung kabila yung tunay na dahilan kung bakit natapos kayo. Yes. Hindi yung blanco. Hindi yung may question mark siya sa utak na bakit kaya. Hindi yung iniwan mo na lang bigla sa ere. Baka umorder bigla yan ng eroplano. Magpasundo siya ron. Wow! Ang kainis. Ay nako. Anyway, kabisyo, kami po'y magbabalik para sa programang Top Secrets. If you want to share your secrets, share nyo lamang po yan sa amin through an email, raketera@gmail.com. BRB as in bathroom break, kasama pa rin ang inyong Basa Princess, DJ Raketera. Kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is Yumi's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mag-iisa, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan,
Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo.
Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Galing naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolok. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah!
Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one, Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Upa! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. na kundol. Hindi. Kundol ay... Ayun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Ito, akin lang magtitikman dahil kayo may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga.
Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katalino. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, ay pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ano? Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot- Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa.
Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali! Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. O brief. Ang hirap eh! Ang panghibayo ay amplifier. Oh. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Ano nga sa'yo? Kimchi no imnida. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan.
Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo. Ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, oras na muna natin mga kabisyo sa buong kapuluan is already 11:08 p.m. At kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kasama nyo rin po ang inyong Basa Princess DJ Rocketera. And we want to welcome you to the program Top Secrets, kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka husgahan. Bagkos ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. And meron na nga po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Let's welcome her back. Hi ma'am, good evening. Hello, good evening. Ayan. DJ. Hi ma'am. Si ma'am po ay dati nating caller. Nung Lunes to, no? Tama po ba?
Ayan. And she's Opo. back again. At para Mm-mm. sa mga kabisyo natin, kakapakinig lang, 'di ba? Ngayong gabing ito, nung Lunes hindi nakakapakinig, 'di ba, ng radyo. So ulitin natin ang pakilala mo, ma'am. Ano pong pwede naming itawag sa iyo? Hello, Gwen, 30 Cavite po. Ayun. Gwen, Gwen, 30 Cavite. Talagang kumpleto na yung detalye. At hindi na tayo magpapaligoy-ligoy pa, ma'am, no? Ulitin lang din namin ang tanong sa'yo. Ano ang top secret mo? Ayun nga, DJ. Continue ko na. Hello? Yes, ma'am. Nakikinig po kami. Ayun, di ba po, the last time nabanggit ko, may na-meet ako. Okay. May na-meet ka na guy. Okay. Ma'am, pwede mo ba kaming bigyan ng timeline? Kailan mo ba ito na-meet? Gano'n na kayo katagal nag-uusap ngayon? Kwentuhan mo naman kami. And kung po pwede, no, medyo i-recap lang natin ng very light yung kwento talaga ni ma'am kasi alam natin may mga kabisyo tayo nakikinig ngayon na hindi napakinggan yung kwento na yun eh. Sige ma'am, i-recap mo kami dun sa mga naganap talaga o yung mga nabanggit mo sa amin nung unang tawag mo. At parang marirecap din yata uli yung nangyari nung Lunes, no? Na bigla na lang nawalan ng koneksyon si ma'am. Hello, Gwen! Nasaan ka na? Gwen, parang nasa harap ko ng electric pan. At parang merong bumubuga-buga sa amin. No? Hindi ko alam kung ano yung mga tumutunog-tunog na yan. Gwen? Nandiyan ka pa ba? Galaw mo ang baso, Gwen. Parang awa mo na. Hindi na nalagdugtong. Hello? Ayan! Meron na, DJ. Meron na. Ewan ko ano ba nangyayari, pero okay naman ngayon. Oo. Ayun nga, diba, yung marriage ko, parang na-failed kasi yun. And then, siguro din sa mga on and off away, pati yung nakwento ko, may na-meet ako na isang guy. Hello, DJ? Yes, nakikinig po kami, ma'am. Ayun, after nung call actually, DJ, mas na-realize ko, love ko pa yung guy. Kesa dito sa kinakasama mo. Tama ba ako, Gwen? Kasi- Kasal kayo neto nung guy na kasama mo ngayon na may sakit sa puso? Yes, DJ. Okay. Ako na mag-re-recap sa mga kabisyo natin para mas mabilis na lang. Ito, mga kabisyo, ito po si Gwen ay tumawag po sa atin, kung hindi ako nagkakamali, nung Lunes. At ang kwento niya po ay meron po siyang asawa na may karamdaman at sakit sa puso na inaalagaan niya po. Tapos, ang nangyari po kay Gwen, mga kabisyo, ay na-in love sa isang guy sa hindi inaasahang pagkakataon. Ngayon po, niya itutuloy yung kwento niya ng Lunes na naputol po. Na gusto niya po daw makarinig ng advice sa atin. At the same time, mapakinggan po ng ating programa with DJ Rakitera at Titan Jello yung saloobin niya ngayon. Sige Gwen, nasabi mo kanina na mas naramdaman mo na o na-feel mo na mas mahal mo na tong new guy na nakilala mo. Bakit? DJ, linawin ko lang nung na-meet ko siya, wala pang sakit si husband. So, parang that time, 2022, para kasing na-fall out talaga ako. Siguro kasi sa away bate, ganun, or di ko alam. Okay. Tapos, nung pumasok si Guy, ayun, parang dun nga ako sumaya, nahanap ko sa kanya yung, ewan, kulang ba? O yung hindi ba magawa ni husband? Which is, alam ko namang mali ako kasi po, hinanap ko sa iba. Okay. Gwen, matanong ko na muna bago natin ipagpatuloy. Ito bang si husband, good provider naman ba? Oo, Dij. Good provider naman. Yes. May anak na ba kayo neto? Hello? Hello, Gwen, may anak na ba kayo? Wala, DJ. So, wala kayong anak parehas? Wala. Ilang years na kayong kasal, Gwen? Magpa-5 na. Okay. Ngayon. So, ilang taon kayo kasal nung panahon na nag-away bati kayo tapos nakahanap ka ng ibang lalaki? 2 years, DJ. Okay. So, ito na yung kinukwento mo. Actually, ang gusto ko talagang advice, kasi DJ yung nakilala ko is mas younger sa akin. Tapos ang nangyayari, every time, parang, ewan ko, nung tawag sa akin, sugar mommy. Kasi, parang,
Ako lahat. Yung may gastos. Ganun. Dito sa Oh, bagong guy? Oo, DJ, yung hindi ko ginawa. Kaso ano tawag dito, happy naman ako. Hindi kasi sa akin nagmamatter yung pera or as long as masaya ako. So parang okay lang sa akin, magbibigay lang siya ng time. And then, thank you kung maglabas, but ako talaga mali ako, di ba? Tinatanong mo sa amin kung mali ka ba dun sa naging desisyon mo? Yun ba yun? Yes, DJ. Kasi sinasabi nila sa akin na ang tanga-tanga ko. Bakit ako yung gumagastos? Ganun po. Pero bago ka namin na sabihan, bigyan mo muna kami ng kwento, gaano ba kabata itong sinasabi mo? Oo nga, 12 anyos ang bato. Ano siya? Ngayon 30 na. 30 na. So, ibig sabihin, mas matanda ka pa sa kanya ng ilang taon. 3 years, DJ. Okay. Okay, so... Ay, no. Nung time na yung 27. Sorry. Wait lang Okay lang. Okay lang, nagigets namin yan Nagigets talaga. namin. Nalilito tayo sa mga edad natin kasi sabi nga natin, di ba? Ibahin natin yung edad natin, ibahin natin yung pangalan natin, ibahin natin yung lugar natin para hindi tayo mabisto. Yes. Okay lang, nagigets namin. Okay, so 27 siya, 30 ka, tama? Oo, 3 taon ng gap. 3 taon ng gap. Okay, ano yung mga kadalasang binibigay mo? Gwen, himay-himayin na muna natin bago tayo tumungo dun sa pagkakamali mo na sinasabi mo na tama ba yung naging decision mo. Ano ba yung mga madalas na binibigay mo sa kanya? Oo. Or gusto muna nating malaman siguro kung ano talagang pinaka nagustuhan mo muna dito sa lalaking to. Yan. Bakit kanya napa-oo? I mean, di mo siya sinasagot, di ba? Pero bakit ka nahumaling sa kanya? Anong binibigay nitong taong to? DJ, oras. Talaga. Yung time na talaga. Yan siya. Parang hindi niya ko iniwan, DJ. Lahat ng request ko ginagawa. Kapag gusto kong mag or kumain sa ganito. Ang kaso nga, ako yung kaya. Okay. So, balik naman tayo sa tanong ni Titangelo. Ano naman yung mga ibinibigay mo dito sa lalaking to? Lahat ng request niya din. Ano yung mga request? Sige. Ano yung mga request na? Hindi siya materialistic Ano siya? Kunwari, gusto niya ng ganito sa car niya. Tapos, kumain sa ganitong resto. Ganun lang. Load. Ganun more often. Ganun lang talaga. Hindi siya yung bili mo ako nun. Hindi naman ganun. Ano yung pinakamahal mong binigay sa kanya, Gwen? Parts ng car. Anong parts ng car? Karburador. Secret, baka malaman. Sige. Basta. Headlights? Okay. Basta, magkano mo nabili? Magkano mo nabili yung parts na yun? Baka buong siguro. Ano ko, lahat. Magkano? 70, lahat. 70. Okay, 70,000. Okay. Gets na Lahat na yun. Yung mga parts na yun. So, hindi mo na dinisclose kung ano yung mga parts na yun. Gwen, ito pa. Katanungan ko din sa'yo, saan pala kayo nagtagpo neto? Nung guy na to? Dito lang, malapit sa amin. So, taga sa inyo lang din? Kapitbahay? Hindi siya actually hindi. Parang 30 minutes before. I mean, 30 minutes before makarating sa amin. From house nila. Oh, paano kayo nagkakilala? Oo, paano yun? Sa coffee shop. Parang mga food restaurant, ganun. Parang maginhawa. I mean, ganyan. Nakita lang kayo doon o may pinagmulan pa yung pagkikita na yun na kita tayo? Friends of friends. Okay, so pinakilala kayo ng mga ng mutual friend nyo, tama? O ng classmate ko, DJ. Classmate ko nung college. Okay, hindi sa application, hindi sa dating app. Hindi. Hindi doon sa pinupuntahan na may mga sumasayaw, gano'n? Hindi. Hindi rin sa casino. Hindi. Okay, mabuti klaro lang tayo ha, nililinaw lang. Okay, Gwen. Ang
pinakamahal mong binigay sa kanya is 70,000 plus yung mga yaya niya sa'yo na sa kotse, kain sa labas, load. Gas. Gas. Mahal ng gas ngayon, ha? Ito nga, DJ Bida. Ultimo, Yossi. Vape. Lahat. Kusa mong binibigay o minsan pinaparamdam niya sa'yo na, parang gusto ko ng ganito. Gaganon siya. May style ba siya na ganon? Request. Ako naman, hindi naman ako makano kasi happy nga ako. Para bang, ewan ko, masaya ako pag nagbibigay. Ganun. Happy ka dahil yung naibibigay niya sa yung bukod sa time and effort na hindi na Siguro, ibibigay ng DJ, asawa kumbaga, mo more than doon? Kasi feeling ko kasi na-fall talaga ako. So, baliwala sa akin lahat. Na-fall. Hello? Oh, yeah. Nakikinig kami. Na-fall. Nakikinig kami. Kasi na-fall ako kasi nga, 'di ba, dahil sa ugali ng husband ko. So, dun, hindi naman sa umikot yung mundo ko dun sa another. Pero kasi parang, yung gusto kong naramdaman ko dun. Yun nga lang, ako yung boy. Oo. Gwen, paano ka nakakapuslit o nakakatakas sa asawa mo? Nag-aalaga ka, di ba? Siya. Hindi pala pa siyang sakit no, DJ. Oo nga, paano? Kahit hindi siya may sakit, di ba? Wala pa siyang sakit. O, paano ka nakakatakas? Paano ka nakagawa ng mga alibay mo na alis ka? Hindi kasi nag-work ako noon. Tapos pag-out, ganyan. Tapos siya nagbi-business. So, wala talaga kaming quality time. Wala. Ayun yung wala. Talaga. Nung time ba na nagtatrabaho ka nun sa casino, panggabi ka? Oo, shifting. Shifting actually. Shifting. Syempre, normally, hindi naman masasabi agad na, out ko na to, diba? Tapos, hindi naman niya mauurasan kasi either tulog pa siya, o may time na patulog na siya, so hindi ka na talaga niya maaabutan, diba? Hindi niya na ma-measure, hindi niya na talaga mabibilang yung oras kung nakarating ka na ng bahay o hindi. Magic word, OT. Yes, OT DJ. Hindi talaga, DJ. Maluwag siya. Ganun. Kumbaga, tiwala. Pero kasi, nandun tayo sa mahal niya ako. Hindi naman kasi pwedeng mahal mo lang yung tao. Dapat may respeto. Naniniwala kasi ako, kung mahal mo talaga, DJ, hindi mo mawala yung respeto eh. Kung mahal mo talaga, na totoo. Nasabi mo, kasi, Gwen, nasabi mo yung respeto. Kapag mahal mo yung tao, dapat may respeto. Bakit, yes, DJ. Bakit yung na-feel mo na hindi mo na siya love, nahihirapan ka na sa kanya, hindi mo sinabi sa kanya ayaw mo na? Tapos naganap ka ng iba, 'di ba? Parang medyo hindi nagtutugma dun sa sinasabi mo sa nagiging action mo eh. Yun nga, DJ, kaya Hello, Gwen. Hello, Gwen? DJ. Yes, nawawala ka lang, Gwen. Ulitin ko lang Sorry ang katanungan po, ko, baka sa Gwen. connection. Kasi nasabi mo kanina na respeto. Pero bakit hindi mo magawa yun? Yung respeto na sinasabi mo kasi hindi mo nasabi sa partner mo na hindi ka na masaya sa kanya at ayaw mo na at gusto mo na makipag-iwalay. Ang ginawa mo, naganap ka ng iba. Ibig sabihin, hindi tugma yung sinasabi mo doon sa pinapakita mo o sa ginagawa mo. Yes. Action. Actually, DJ, nag-try na ako makipaghiwalay. Twice. And then, umuwi ako talaga sa family ko. Ang kaso, ayaw niya. Sinusundo niya ako. Sumasama ako pabalik dito sa house. Gawa ng mami ko. Lagi nila sinasabi, bigyan ko ng chance, ng isa pang chance. Ayun. Ako naman, talagang ayoko din na madami or mag-isip yung parents ko. So, sige, baka nga magbago pa. Ayun. Wala pa siyang sakit nun.
Hindi naman nagpabago. Siguro parang masasabi ko lang na nagbago siya ngayon. Na nagkasakit na siya. Yun. Pero ngayon na nagbago na siya. Ako naman kinalimutan ko na rin talaga si Guy. But aminin, ayoko namang maging sa sarili ko. Aminin ko. Hindi mawala sa isip ko. Pero pinipigilan ko hindi na makipag-communicate. Kasi alam ko yun yung tama. So, hindi ko din alam DJ talaga. Pero andito ako sa point na andito lang ako sa kanya, sa asawa ko. Hindi na ako nakikipag-meet. Nag-uusap pa rin kayo, di na? Hindi na, DJ. Hindi na din naman siya nagme-message. So kung magme-message siya, kakausapin mo ba siya? Re-replyan mo siya? DJ Rocky, yun yung tanong ko. Re-replyan ko pa ba? Okay. Ganda. Ganda ng tanong. POV muna ng babae, partner. Yun ang tanong mo, kung re-replyan mo pa ba? Or dapat pa bang ituloy yung communication if ever may mag-first move? Palagay ko hindi na. Ang una kong kasing tanong sa'yo, kung wala ka bang maibibigay dito sa lalaking to, tatanggapin at mamahalin ka ba niya? Hindi ko din alam, DJ. Hindi ko pa na-try. Yun na nga kasi may naibibigay ka sa kanya, kaya ibinibigay niya din sa'yo yung atensyon at oras niya. I feel like it's very transactional, no? Kung ano man yung relasyon na meron kayo nitong taong to, transactional siya And you believed dito sa taong to because yun yung gusto mong paniwalaan. Naniwala ka rin talaga na ito ay pagmamahal, ito ay tunay na pag-aalaga at pagmamahal towards you. But in reality, kaya siya G na magbigay ng atensyon at oras sa iyo ay dahil may naibibigay at may nakukuha siya sa iyo. Try mo na kung wala kang naibibigay o maibigay, nandyan pa rin kaya siya? Ngayon, wala na talaga kaming communication, DJ. Kasi nitong mga nakaraan, last month, nagpe-message pero wala na siyang nakukuha. I mean, hindi ko na siya nalilibre somewhere. Kaya hindi siya nagparamdam, minsan, para siyang, ano tawag dito, sumusulpot, out of nowhere. Ganun. Tapos magchat-chat siya ng I miss you, ganyan. Baka ang pangalan niyan, John Michael. I'm John lang, pag Michael lang. Siguro nga po. Hindi, pero, ano lang naman, sa akin lang naman, sa perspektibo ng isang babae, we know when we know that the person is a player. It's just that sobrang dami natin binibigay na excuses sa isang lalaki kasi nga gusto natin paniwalain yung sarili natin na magiging okay to. Para bang hulog na hulog tayo dun sa idea na okay to, nagmamahal naman ako, masaya naman ako Well, in fact, hindi siya pang matagalan. Yung saya kasi, pwede mo siyang maramdaman ng ilang araw, ilang buwan. Pero hanggang dun lang yun. Pero kapag namili ka talaga ng tao na tama para sa iyo, yung saya, pasulpot-sulpot, darating yan. Pero mas makakaramdam ka ng kaginhawan at kapayapaan. And hindi ako sigurado kung na-achieve mo yon sa pagkakataong ito. But I hope makita mo din yun soon in your entire life. Tayo lang din na nagpapakomplikado ng buhay na meron tayo. So, kung hindi naman komplikado yung buhay na meron ka, wag mo nang pakomplikahin pa. Yes, DJ. So, tama tong ginawa ko na hindi na talaga mag-message. Pakinggan naman natin ngayon yung perspektibo ng isang lalaki. Titangelo, pasok. Gwen? DJ. May tanong muna ako sa'yo. Yes po. Mahal mo pa tong asawa mo? Sometimes. Diretso, oo hindi? Out 1 to 10, 5. Walang rate, oo hindi? Oo. Mahal mo? Mahal mo ba tong lalaki naman na
gumugulo sa utak mo? O hindi? Oo. Oo. Kung papiliin ka ngayon, sino pipiliin mo? Alam mo na lahat ng sagot na tinatanong ko. Sa tinatanong ko, alam mo na lahat ng sagot dyan. Kung papapiliin ka ngayong oras na ito, sinong pipiliin mo? Yung asawa mo o yung guy na gumugulo sa utak mo? Siguro, DJ, para sa peace of mind ko at sa lahat na din ng nagmamahal sa amin, yung asawa ko. Thank you sa Para pagiging bang, happiness na lang ng iba kaysa happiness ko. Kasi ako kaya ko naman maging Hindi pa pwedeng happiness ng iba kaysa sa happiness mo. Dapat masaya ka rin, Gwen. Hindi pa pwedeng tinitignan lang natin yung sarili natin. Ngayon, uulitin ko yung tanong ko, Gwen, ha? Kung papapiliin ka ngayong oras na to, sino pipiliin mo? Yung asawa mo o yung guy na gumugulo sa utak mo? yung asawa ko. Kasi mahal mo siya talaga. Kasi kung hindi na talaga, ba't ko pa siya aalagaan? Yes. Mahirap mag-alaga na may taong may karamdaman at sakit, di ba? Hindi madali. Yes. Pero Gwen, hindi ako para mag-advise sa'yo, pero naway, panghawakan mo yung nasa puso mo ngayon at tumatakbo sa utak mo na, tama ba itong ginagawa ko para sa asawa ko? Kasi tumatakbo ngayon niya sa utak mo eh. Na dapat ko na bang ihinto to? Or tama ba talaga to? Naguguluhan ka eh. Sasabihin ko lang sa'yo, Gwen, tama yung ginagawa mo. Thank you, DJ. Tama na piliin yung kapayapaan kesa sa saglit na kasiyahan. Tama na piliin yung asawa mo sa hirap at ginhawa. Thank you. Alam mo, Gwen, hindi naman porket nagkamali ka o pinili mo o naglabas ka ng pera dun sa guy na yon ay hindi ka na dapat patawarin ng mundong to o i-judge ng mundong to. 'Di ba? Lahat tayo makasalanan at nakakagawa tayo ng kasalanan. Pero hindi pwedeng sabihin na yung nagawa natin nung mga nakaraan ay pwedeng mag-define sa atin ngayon sa hinaharap o sa kasalukuyan na meron tayo. Gwen, nakita mo na sa puso mo, naisip mo na, ginagawa mo na ngayon na ingatan, mahalin itong asawa mo na may karamdaman. Hindi dahil naaawa ka sa kanya. Tinanong kita ng 2 beses, mahal mo siya. Panghawakan mo yun, Gwen. Naiiyak ako. Panghawakan mo yun, Gwen. Dahil, yan siguro... Alam ko naman, DJ? Yan siguro yung purpose mo talaga eh. Kaya kanya nakilala. Kaya rin siya hindi bumitaw sa'yo nung panahon na ayaw niya na dahil tingin niya ikaw yung taong makakaintindi sa kanya. At tingin din siguro talaga ni Lord na ikaw yung taong kaya lang mag-alaga sa kanya sa karamdaman niya. Nung una mahirap. Pero nagpipray na nga lang ako always na sana tama, sana kaya. Sana tama niya. Yung pagstay ko. Kasi aminin ko, TJ, nung nitong Feb, may sakit na siya, pero ganun pa rin niya ako itrato. Yung parang sumisigaw, nagmumura, lumayas ako, Dij. Umuwi ulit ako sa amin. Dito lang yun nitong taon, may sakit na siya. Sabi ko sa kanya, ayoko na, kasi ako na nga lang yung parang andito para sa'yo. Ginagawa ko naman lahat sa'yo. Pero ganito mo pa din ako itrato. So, pinauwi na din talaga ako ng mami ko. Kinausap siya, ganyan. Tapos nag-sorry siya sa mami ko na hindi na po maulit, magbabago na ako ulit for the last time. Ay, ako talaga give up na ako noon, time na yun. Wala, ito pa rin ako. Bumalik pa din ako dahil nga... Gwen, tingin mo ba sa relasyon ninyo perfecto? Ikaw, siya hindi? Tingin mo ba dun sa relasyon ninyo, yun lang ba ang pinaka dapat natin tignan, yung mga bagay na pangit na nabibigay niya sa'yo?
tatanungin kita, wala ba siyang nagawang maganda sa'yo? Mas nangingibabaw ba talaga yung kawalangyaan na kinukwento mo ngayon at kapangitan ng ugali niya para iwanan mo siya, Gwen? Hindi, DJ. Okay. Malinaw. Mm. So, Gwen, kinukonsider mo rin ba na ikaw sa relasyon ninyong dalawa, wala ka nagawang mali? Maling-mali. Di ba? Ako. Yes. Mm-mm. Di ba? Minsan kasi nakikita lang natin dun sa partner natin yung mga pangit na bagay na meron siya. Na hindi natin nakikita yung magagandang bagay na meron siya. Kaya nga, sa pag-aasawa talaga, Gwen, hindi madali. Ito lagi ko sinasabi to na dapat ang iniiyakan hindi yung patay. Iniiyakan dapat yung mag-asawa. Bakit? Kasi doon nila makikita sa pagsasama nila yung mga pinakapangit at hindi nila gusto na ugali dahil magkasama na sila. At hindi lang sila makikita kundi hindi nila pwedeng bitawan yung isa't isa kapag nakita na nila yon. Kailangan nila mas yakapin pa yung isa't isa kapag nandun na sila sa sitwasyon na yun dahil nanumpa na sila. Tsaka papatayin mo yung selfish desires mo kapag nag-asawa ka talaga. Na may mga gusto ka talagang mangyari sa isang tao o sa sarili mo. Pero yun nga yung paghahangad mo, hindi lahat talaga nakukuha mo At matututuhan mong tanggapin kung ano yung nandyan sa harap mo. Magtitiwala ka at mananalig ka na sana may ma-improve, may magbago. Pero at the end of the day, kung nagiging mabuti naman, may mga magagandang nagagawa naman sa'yo talaga yung partner mo, you will embrace that person 100%. Thank you, DJ. Mahirap gawin yun yung pagyakap ng buong pagkatao ng partner mo. Pero the only way, diba, para mas maging mapayapa kayo, mapayapa ka sa mundong to, payapa siya, at magkaroon kayo ng harmonious kind of relationship, ay yakapin niyo yung isa't isa at subukan ninyong intindihin ang isa't isa. Walang perpektang relasyon. Lahat ng mag-aasawa, nag-aaway, nagbabangayan. Kahit pa simple nga magjojowa, diba? Nag-aaway. At kahit gaano pa katagal yung mga couples na kasal, kahit 30 years of marriage na nag-aaway. And those fights are healthy. Dahil ito po ay isang senyales na kayo po ay tunay talagang magkaibang tao na pinipilit unawain ng isa't isa. Sabi mo kanina, Gwen, dun sa unang salang mo dito sa tawag mo, parang sabi mo, napatunayan mo na parang after that first call na ginawa mo nung Lunes, parang mahal mo yung guy. Yes, And then, DJ. Hindi kasi siya mawala sa isip ko. Ngayon, sabi mo, mahal na mahal mo yung asawa mo. Gusto ko lang tanungin sa'yo, ikaw ba sa sarili mo, alam mo din na parang naku-confuse ka or nandun ka sa punto na sinusubukan mong sabihin tong mga salitang to para paniwalain yung sarili mo na ito talaga yung tunay mong nararamdaman o yun talaga yung nararamdaman mo? Ayun talaga yung nararamdaman ko. Andun kasi ako masaya ako dun sa isa. Pero kailangan kong magstay dito sa isa kasi kailangan niya ako. So tatanungin ka namin ulit, sino mahal mo? Ang hirap, DJ. Yung asawa ko. Siguro masaya lang din ako dun sa isa. Kasi maginhawa. Pero yung saya ba na yun, may kapayapaan ka? Pagkasama ko siya, nakakalimutan ko talaga lahat ng stress ko. Literal. Yun. Pero kapag humirap kaya, ganun pa rin yun. Hindi ko alam. Hindi ko masabi, DJ. Alam mo yun, Gwen? Alam mo yun? Kaya nga nandyan sa asawa mo Kasi alam mo yung tama Alam mo yung tamang sagot. Diba? Alam mo yung Siguro dapat tanga lang ako maging na, desisyon. Hindi ka tanga.
sadyang na-in-love ka lang talaga dito sa gay na to, Gwen. Yes. Sadyang masyado lang nakaangat yung emosyon mo ngayon na may lalaki pa palang kayang magmahal sa akin sa sitwasyon ko nito. Yung validation, yung pagtaas ng self-esteem, acceptance, good, flowery words. Nakukuha niya dito kasi kay Guy eh. Kaya parang ang sarap kasing isurround yung sarili ng merong ganong klaseng tao sa paligid mo. O nandun yung kasama mo yung taong yon, no? Parang feel good lang. Pero kasi ang question talaga dun kapag nasa pinaka malalim, 'di ba? Nadagok ka ng buhay mo. Nandun pa rin kaya siya kung wala kang maibibigay sa kanya. Kasi it's the ultimate test of relationship. Pag nasa pinakamababa ka na punto ng buhay mo at kapag wala kang maibigay sa tao, same pa rin kaya yung level ng pagkagusto, ng pagmamahal, ng pag-aalaga at pagbibigay niya ng atensyon sa iyo. Yun eh. Kasi kung hindi, that means that relationship is only transactional. Yes. Hindi kasi natin masasabi, partner, na love yung nandun sa kanila nung guy na to na pumasok na lang sa buhay niya. Kasi di pa nila nararanasan yung pinakamahirap na sitwasyon eh. Diba? Wala eh, puro saya eh. Ang love, hindi yan binubuo ng puro saya ha. Na puro, I love you, mahal na mahal kita, ang daming bulaklak na binibigay, nagro-road trip kayo, masasayang kwento. Hindi ganun ang totoong pag-ibig. Kapag talagang nagmamahalan kayo at talagang mahal mo isang tao, kapag mag-asawa na kayo, doon mo makikita yung dilubyo. Oo, dude, alam mo yung sa sobrang, yung pagpangit na talaga yung nakikita mo sa partner mo, yung tipong nasusuka ka doon sa mismong gagawa niya, o kaya nasuka ka doon sa mismong nasabi niya sa'yo, yung parang napaisip ka bigla, ba't ito yung inasawa ko? Ito yung pinili ko. Pero biglang babalik ka pa rin sa kanya at siya pa rin yung pipiliin mo. Pagmamahal yun eh. Yun yung pagmamahal. Kasi nga, again, walang perpekto talagang relasyon. Kumbaga kahit na sobrang ang gulo-gulo na, pero at the end of the day, siya pa rin ang pinipili mo. I think that is the best definition and manifestation of love eh. Yung self-sacrificial and at the same time, unconditional. Sa pinakamahirap na paraan na pagmamahal at pagpili dun sa taong yun, pagmamahal yun. Thank you, Teach. TJ Titan, Shellen, TJ Rocky. Baka iniisip mo lang na kailangan ka niya kaya nag-i-stay ka. Pero yung totoo talaga, alam mo talaga na mahal mo siya. Dinidenay mo lang sa sarili mo kasi feeling mo talaga mahal niya. Kasi may choice siyang umalis eh. May choice siya, kayang-kaya ng isang babae o ng katulad ni Gwen na umalis na dun sa guy. Na gawin na talaga magpakasaya. Kaya niya yun. Alam ni Gwen yun. Tama, mali, Gwen? Tama. Pero hindi niya ginawa. Kasi mahal niya talaga. Embrace mo yung pagmamahal mo na yan. Yun nga eh. Embrace mo lang talaga. Oo. Mahirap, masakit, medyo self-sacrificial. Pero darating yung panahon na lahat ng yan magbo-bloom. Kasi nga, yung pagmamahal na iyan ang magpapasibol, 'di ba, ng panibagong yugto ng inyong mga buhay. At diyan sisibol talaga yung yung inyong pagmamahalan sa isa't isa. Ano, Gwen? May mensahe ka ba para sa asawa mo? Kung nakikinig siya ngayon. Hello? Hello, Gwen. Bibigyan ka namin ng pagkakataon na magbigay ng mensahe sa asawa mo. Kung sakaling naririnig ka niya, anong gusto mong sabihin? Naririnig niyo po ako? Yes, naririnig ka namin. Ayan, okay po. Kung naririnig sa kanya, hello? Hello? Go. Okay.
Sa asawa ko, wala naman akong ibang hiniling sa kanya ngayon kung hindi gumaling. At saka sana feeling ko, tinapik lang siya ni Lord. DJ talaga. Sana ito na yung chance niya para magbago. Kasi, yun nga, hindi ko naman siya iniwan. Kahit mentally, physically, emotionally, abused na ako. Andito pa din ako. Sorry, kasi nakagawa ako ng mali. Hindi ko naman sinasadya, pero parang ganun na nga. Pero ano na lang, gusto ko na lang talaga ngayon, gumaling siya. Wala akong ibang dasal, kundi gumaling siya. Yun, DJ. Magpagaling siya, labanan niya. Para sa akin. Kasi parang nag-anxiety talaga siya eh. Parang every time, nakatulala na lang. Ganyan. Yun, wala akong ibang hinihiling ngayon or pinipray. Para sa kanya lahat. Sana gumaling siya. Yun lang. Sarili mo, baka may mensahe ka. Ako, sana, ano ba? Sana makalimutan ko na yung maling tao. Feeling ko ako rin naman makakagawa na sa sarili ko. Kung paano ako mag-start ulit. Sa totoo lang, gusto ko kasi munang bigyan ng time yung sarili ko ngayon, DJ eh. Alone. Kaso nga, ito. Hindi pwede. Sa bahay, So, sino bang kasama ninyo? Wala, kami lang, DJ. Kaya minsan di ko rin maiwasan yung hindi ko alam kung anxiety. Hindi ko mag-isip or hindi ko alam ano tawag. Natutulala na lang din ako minsan. Wala kayong mga kaanak na bumibisita sa inyo or napag-usapan niyo ba ito ng pamilya niya? May nagbi-visit family ko twice a month. Yun. Tapos yung ate niya, parang pag may time lang, may pamilya na din po kasi. Hindi ko alam kung paanong paraan kasi magkakaroon ng breather itong si si Gwen eh. Pero napakahalaga din kasi dude na parang magkapag-debrief siya or para magkaroon siya ng activity para sa sarili niya, para kahit papaano, 'di ba? May maibigay siya na something din para sa kanyang asawa. Alam mo 'yon, you cannot give what you do not have. So if you are also not happy, 'di ba? And if you are really stressed out and exhausted about everything that is going on with your life, you have to take a little break, no? Na parang ang makakaintindi lang ay ang mga kapamilya. At minsan talaga ang mga kapamilya na ang makakaintindi sa inyo eh. Parang sila na yung parang, oh sige, tulong ako ha. Pwede bang